Blue family, and it has to be Jesus, you Minsan pa and po, me. I love this family. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be a true family. And it has to be Jesus, you and me. For we are called to be. Are called to be a true family. Pwede po bang harapin niyo yung katabi niyo And it has sabihin niyo po, Jesus, you and me. minsan pa po, for we are called to be. We are called to be. Harapin niyo naman po yung kabila niyo katabi at sabihin po natin, And it has to be Jesus, you and me. Amen. Purihin po ang Panginoon. Can we give the best clap offering to our living God this morning? Hallelujah, hallelujah. Amen. Magandang umaga po muli sa bawat isa. Sa umaga pong ito, muli sama-sama po tayong sasamba, magpupuri sa ating Panginoon. And once again, let's welcome the Holy Spirit in this place. And let His Shekinah glory pour out in this place this morning. Kaya po, sa umaga pong ito, ihanda po natin ating mga puso, ating mga isipan. Alisin po muna natin yung mga isipin natin sa labas, sa bahay. Wala po tayong ibang gagawin ngayon kundi purihin at taas ang pangalan natin, Panginoong Yesus. We wait for you. We wait for you. So we wait for you. We wait for you. To walk in the room. Sing, we wait for you. We wait for you. We wait for you. We wait for you. To walk in the room. So Lord, here we are. Here we are, standing in your presence. Lord, here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory. Sing, here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah. Here we are, Lord. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Sing, we wait for you. We wait for you. We wait for you. Oh, we wait for you, Lord. We wait for you. To walk in the room.
Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. Sing, you move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. Oh, we want more of you. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. Sing it again. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. Release, release the fullness of your spirit. Let your Shekinah glory. Let your Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory. Shekinah glory. Oh, come on, church. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Oh, sing your Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Let your Shekinah glory. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. Come on, praise the name of Jesus. Give him the highest worship that he deserves. Oh, Lord, we welcome you in this place. Come in, my love, in our midst, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, hallelujah. Oraya san. Ya kere hesehena na bashia na bakan. Come on, as we lift our voice before our King. We lift our voice before our Savior, our God, our Redeemer, the lover of our soul, the one who will bless us, the one who will give us the desire of our hearts. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, Lord. Glory to you, our God. Pinupuri ka namin, dakilang Diyos. Sinasamba ka namin, aming Panginoon. Ikaw ang aming dinadakila. Patuloy, Lord, sa iyo kami umaasa. Inilalagak muli ang aming buhay, ang anumang handog na aming kaloob sa iyo. Salamat po, Ama, for this great opportunity. You made, Lord God, all things together for each and every one. Taking, Lord God, every opportunity, Panginoon, na binibigyan mo kami ng pagkakataon na kami po'y makapagsamba sa iyo, maipagkaloob ang nararapat para sa iyo. Pasalamatan ka sa lahat ng mga ginawa mo at patuloy pang pasasalamatan sa lahat ng inyong gagawin sa aming kalagitnaan. O Diyos, wala kami, Panginoong hiling kundi, O Diyos, kami po'y inyong pangunahan.
Basbasan, O Diyos, ang aming mga pusong tataniman muli mula, O Diyos, sa iyong banal na salita. Marami pong salamat, O Diyos, sa inyong patuloy na kagandahang loob. Kaya lang po kami, O Diyos, narito sa harapan mo at nakapagbibigay ng karangalan, O dahil ito ay biyaya mong lahat sa amin. Marami pong salamat sa pagkakaloob mo ng buhay. Adding one day in our life is a blessing to us. With a lot of things, Lord, na iyong ipinapadama sa amin. Hayaan mo rin, Lord, na kami po'y magkaisa. Kung saan may pagkakaisa, naroon, O Diyos, ang mga biyaya at pagpapala. Salamat po, Ama. Kinikilala po namin ang inyong pong paghahari sa aming buhay. Ang kaya mong gawin sa aming sitwasyon. At muli sa oras na ito, ang paglalagak ng lahat, ang aming offering, Lord God. Lord, ang aming sarili sa iyong harapan as a living sacrifice, holy and acceptable. Lord, sinasawata rin po namin ang lahat ng anumang plano ng kaaway. Hindi namin pinapayagan ang lahat ng kanyang plano. We even reverse the curse of the enemy and we forbid any retaliation of the enemy. I pray in the name of Jesus that you will take hold upon each and every lives, each and every families, each and every businesses, each and every churches. Salamat po ng marami. Alam kong malaya kang makakakilos ngayon. Dahil Lord, lahat po kami ay handang tumanggap. Hindi lang ng pagpapala, kundi mula sa iyong salita ay may mga pagtutuwid din. Tulungan mo kami, O Diyos, akapin ang bawat instructions na iyong ipagkakaloob mula sa lingkod na iyong gagamitin. Patuloy, Lord, na dumaloy ang walang hanggang biyaya, Panginoon, mula sa trono ng iyong kahabagan, ay patuloy, Panginoon, naming maranasan. Salamat po, Ama, sa kalayaan. Kami po iyo, Panginoong pinalaya. Kami iyong pinatawad. At kami, Panginoon, ay pinagkalooban mo ng pagkakataong paglingkuran ka. At hayaan mo, O Diyos, mula sa araw na ito, ay makita, Panginoon, sa amin na tunay na kami po'y nagmamahal, buong puso, lakas, isip at kaluluwa. As we love you, we will also love one another. Salamat po for everything that you have done. Thank you, Lord, for the whole week na kami iyong sinamahan. Tataniman po namin muli ang linggong ito. Aanihin po namin muli sa linggong darating at walang ibang pangalan ang maitataas, maitatalaga sa pinakamataas sa amin, kundi ikaw lang. Kaya maingat, ibinabalik namin all the praises, all the glory, all honor and thanksgiving. In Jesus' name we pray. And every children of the Lord says, Amen. Hallelujah. Amen. Good morning! Muli pa, sabi mo sa iyong katabi, sa iyong likod, good morning! Sabi mo muli, handa ka na ba? Na magbabad sa presensya ng Diyos sa umagang ito. Amen! Lahat po ng handa na, sumigaw ng hallelujah! Mas malakas, hallelujah! Amen, tayo umawit, magpuri sa ating Diyos sa buhay. Love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. Sing I love to be in your presence with your people singing praises. Yes, Lord. Love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. Set my feet. You set my feet a dancing. You fill my heart with song. You give me reason to. Come on, church, let's rejoice. Sing aloud. Love to be in your presence with your people singing praises. Yes, Lord. Love to stand and rejoice. Lift my hands and raise. Sing it once again. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise my voice. You set my feet. You set my feet
dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. Come on, let's rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. Yes, Lord. Lift my hands and raise, singing once again. I love to be in your presence with your people singing praises. Yes, Lord. I lift my hands and raise my voice. Say, you set my feet a dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. You set my feet. You set my feet a dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. Come on, let's rejoice. I love to be in your presence with your people singing praise. I love lift my hands and raise. For the last time, sing I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise my voice. Lift my hands, say, I lift my hands. I lift my hands and raise. Lift my hands, I lift my hands. And raise my voice. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing to my soul. When I'm weary from the fight, trying to do what's right, you bring times of refreshing to my soul. Well, I thank you, Lord, that you are my Savior. Yes, Lord, we thank you. Strength in your the rock on which I stand. You give me life and the grace that's greater. When I humble myself with your mighty hand, you bring times of refreshing. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing to my soul. Yes, Lord. When I'm weary from the fight and trying to do what's right, you bring times of refreshing to my soul. What a day will come when we all be gathered, and the sun will rise with healing in its wings. All the years of pain won't seem to matter when our eyes behold our teacher and our king. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing to my soul. Yes, Lord. When I'm weary from the fight and trying to do what's right, you bring times of refreshing to my soul. Once again we will sing, for the day will come, for the day will come when we all be gathered, and the sun will rise with healing in its wings. All the years of pain won't seem to matter when our eyes behold our teacher and our king. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing. You bring times of refreshing to my soul. Yes, Lord. When I'm weary from the fight, trying to do what's right, you bring
You bring times of refreshing to my soul. Yeah, when I'm weary from the fight, trying to do what's right. You bring times of refreshing to my soul. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay. Purihin natin ang ating Panginoon. Oh, sobrang ikaw, Diyos. Salamat sa iyong presensya. Oh, we thank you, Lord, for your presence in this place. Lord, you bring times of refreshing in our lives, oh Jesus. Oh, we thank you for everything that you have done. Oh, yes, Lord. Lord, this morning, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy kaming magpupuri sa iyo, Panginoon. And we know na nananahan ka sa papuri ng iyong mga anak. Lord, patuloy ka namin itataas sa umagang ito. Yes, Jesus. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. Fall afresh on me. Fill me with your power. Satisfy my need. Only you can make me whole. Give me strength to make me grow. So come, Holy Spirit, fall afresh on me. Sing, come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. Fill me with your power. Fill me with your power. Satisfy my need. Only you can make me whole. Give me strength to make me grow. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. Fall afresh on me. So only you can make me whole. Give me strength to make me grow. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. Oh, sing it once again. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall afresh on me.
Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Oh, pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Oh, pour out, Lord. Pour out your Spirit. Pour out. Come on, praise the name of Jesus. Pour out your Spirit on me, oh Lord. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Oh, pour out your Spirit. Oh, sabi mo sa Panginoon sa umaga pong ito. In between you and God. Face to face, sabi mo, Panginoon. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Once again, we will sing, pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Oh, pour out your Spirit. Pour out your Spirit. Pour out your Spirit on me. Pour out your Spirit. For each and every one of us, Lord. Pour out your Thank you, Spirit. Lord. We give you praise, we give you glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Holy Spirit, we acknowledge you in this place. Let's welcome the presence of the Lord. The Spirit of the Lord is here. Yes, Holy Spirit. Yes, hallelujah. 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 Yes, oh Lord. Thank you, Jesus. Yes, continue to bow our heads and close our eyes. Just feel the touch of the Holy Spirit. The Holy Spirit is here. This is the time of refreshing. After we face all the battles in life, the Holy Spirit strengthens our hearts, our spirit. Yes, hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh Lord. Yes, Holy Spirit, move in our midst. Speak to us, Holy Spirit. Ora sandarabayande. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes. Oh. Yes. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Yes, you're holy, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Your name. Your name is the highest. Your name Is the greatest. Your name stands above them all thrones, and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name, let's declare the name of Jesus. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. It's the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Come on, people of God. Let everything that breath praise the Lord. Let the people of God lift up the name of Jesus. Let the people of God shout unto God with a voice of triumph. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord. Father, receive all the honor, the praises, and glory belongs unto you, Lord, alone, O God. Thank you, Lord, for this wonderful day. Thank you, Lord, for visiting us by your presence. We are here, Lord, to honor you, to give you the highest praise and glory and honor, O God. You prepare us to hear your message this morning. We give you praise, honor, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. Malakas na palakpak para sa ating Panginoon. Amen. Sige po, maupo ang lahat. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise God. Sige po, tinatawagan natin ang ating mga bata. Bago tayo makinig ng salita ng Diyos, atin muna po silang ipanalangin. Sige. Okay. Punta rito sa harapan lahat ng mga bata. Siguro 12 years old pababa. Dahil hindi pa naman sila teen. 12 years old pababa. Pag-pray po natin ang mga bata. Sabi ng Bible, Psalms 127 verse 3, children are a gift from God. Sila po yung mga regalo ng Diyos. Kayamanan ng mga magulang na biyaya ng Panginoon. Kaya atin po silang ipanalangin. Ang mga bata po special sa Panginoon. Minsan, yung mga parents gusto nilang ilapit ang mga anak nila kay Jesus. At nang makita ito ng mga alagad, pinigilan. At sila'y sinaway ng Panginoon sa Mark chapter 10 verse 13 to 16. At sabi ni Lord, hayaan niyong ilapit sa akin ang mga bata sapagkat sa kanilang nagsisimulang maghari ang Diyos. Kung nais niyong pagharihan kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata. Ayan. No? So ituon po natin lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, nilalapit po namin sa iyo ang mga bata pong ito. Lord, we pray for your divine protection be upon them. Surround them, Lord, with your heads of protection. Bigyan niyo po sila ng karunungan, talinong nanggagaling sa iyo. At sila po'y lumaking magagaling, mahuhusay sa pag-aaral. At ang mga talentong meron po silang galing sa iyo, maipagamit po nila sa iyo. Lord, we release your blessing sa mga bata pong ito. We release your provision, your blessing, O God, your favor in the name of Jesus. Salamat, Panginoon. We entrust their lives unto you. And one day, magre-raise up ka sa mga batang ito ng pastor, evangelist, teacher, prophet, apostles, O God. Even, Lord, sa takdang panahon, ano man ang mga kursong kukunin nila kung hindi ka pa darating, sila po'y makakatapos ngayon ng pag-aaral at makakamit nila ang tagumpay at masagana at mabuting pamumuhay. Salamat po, Ama. We give you praise at panguna mo sila sa kanilang pag-aaral sa Sunday School. Ang kanilang mga guro ay bigyan mo rin ng kalakasan, ng mahabang pasensya at patuloy silang maalagaan, mabantayan, Father God. We give you honor, praise, and glory. In Jesus' mighty name this we pray. Amen. God bless you all. Okay, walk lang walk, mga bata. Amen. Praise God. Sige po, today is the first Sunday of September. Ber na po ngayon, no? At lumalamig na ang panahon. At yung mga bird dyan, September, October, si Ate Irene, ayan, no? Si Pastora. Alas magkaka-birthday kami niyan eh. Ayan. Amen. So, batiin nyo muna yung nasa kanan nyo, kaliwa sabihin nyo, I'm so glad you are here. I'm so glad you are here. Amen. Makinig kang mabuti, sabihin nyo sa kanya, makinig kang mabuti. Ayan. Makinig po tayong mabuti sa salita ng Diyos.
Meron po bang first timer o yung sa kauna-unang pagkakataon ay nakadalo po rito na imbitahan kayo ng ating kapatid sa Camellia o sa Sagana o sa Parañaque? Meron po bang first timer? Wala. Ayan, walang nagtaas ng kamay. No? Amen. So, purin po ang Diyos ngayong umagang ito at ang lingkod po ng Diyos na magdadala ng kanyang mensahe ay ang ating profesor at isang dean ng Bible School na kapartner ko po for how many years ay nakasama ko po sa paglilingkod sa Panginoon. At kahapon po ay nag-anak siya dyan sa ikinasal ng silver wedding, si Bishop Lek. No? At so narito po siyang ating nakaraang speaker, professor sa ating nakaraang Bible School. So siya ang ating kapartner ko po sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya makinig po tayo mabuti upang tayo matuto at mag-aaral po tayo ngayon, umagang ito. So let us give a blue welcome, family, ang ating lingkod ng Diyos, Bishop Jimmy Evangelista. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Praise God. Praise God. Good morning. Praise God. So, kailan ba huli dito? Month of June. June ba? June. So, nagkaroon tayo ng graduation. Talagang, partner, pansayo talaga ang purpito ko ito eh. Hanggang dibdib ko. Praise the Lord. So, napakabuti ng Diyos. I'm so excited. Bagamat kahapon ay, kahapon pa kami dito, ako po ay napiling maging sponsor ng silver wedding ng ating kaibigan din, si Bishop Lek. So napakabuti ng Diyos, siyempre, na dito na rin lang ay nakabisita rin dito sa ating church. Amen? Sabihin nga natin, I'm glad you are here today. Kaya one of the best reason why we are gathered here because of God. No, tandaan natin yan. Kasi sabi ng Bible, 2-3 gather in my name, He is in the midst of them. No, yun ang ayaw ng kaaway na mangyari. No, kasi pag mayroong dalawa lang ang magkaisa at magtipon sa pangalan ng Panginoon, siya ay naroon sa kalagitnaan. And how much more, we are here 100 now. Amen? So alam natin, may biyaya pag ang Diyos ay kumilos. Alam niyo sa Bible, every places where Jesus Christ visited, He will bless the place. Lahat ng lugar during the time of the ministry of Jesus Christ, lahat ng lugar, yung iba pa nga, hinihintay ang kanyang pagdaan eh. Right? Alam naman natin, yung mga ilang taong naghihintay, si Bartimeo, yung babaeng dinudugo, no? Kasi napakalayo na, nagsimula na mag-minister ang Panginoon from town to town. So mga tao nababalitaan nila, wow, darating ang Panginoon. And during that time, Jesus Christ is a physical, kaya very limited naghihintay. But praise God, in our generation ay all over the world gathering in one name, He is in the midst of them. Kaya ang problema ay hindi na kay God, hindi na tayo mag-aabang. Halimbawa, si Jesus Christ papuntang Laguna, ang expressway puno na ng tao na naghihintay. Pero ngayon, wherever we are, Laguna, Cavite, buong Pilipinas, nasa Europe, all over the world, basta may nagkatipon, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya ang kailangan lang ay magkatipon at bahagi ka sa pagtitipon. Amen? Kaya sabihin mo, nagagalak ako, narito ka sa ating pagtitipon. Kasi ang kaaway ay gusto kong alsing ka doon sa pagtitipon. Yes, aalsing ka talaga, bibigyan ka ng kaabalahan. No? Kaya in the last day, magkakaroon tayo na lagi ng desire to meet one another. Napakahalaga nun. Amen? So congratulations again to our beloved partner, Bishop. Alam nyo, sabi nga sa kanya nung matapos ko mag-pray one night, malalim ang kilos ng Espiritu Santo. Kasi nag-celebrate ako ng 1 year sa buhay. 1 year. Kasi August 19, after my 60th birthday, August 18 ako nag-birthday, August 19 ako ay naisugod sa emergency.
Akala ko mamamatay na ako. Talagang 3 beses ako inatake. Yung hiling atake ko ay hindi na ako pinalabas ng doktor. Supposed to be check-up lang talaga no, Sabado ng hapon. Ang sabi nung cardiology ko at saka nephro ko ay hindi na kita palalabasin dahil baka mamaya sumumpong ka sa ICU na tayo magkita. So wala kami nagawa kundi magdesisyon na balabag man sa loob ko, hindi lang I taking the risk but I taking the solution. Ayun, 1 year na. Binutasan ako sa liig, napakaraming ginawa. And praise God, hanggang sa nagkaroon ng pistula sa aking baraso. And praise God, marami nagtataka, I am a dialysis patient, pero para daw wala akong sakit. Amen? Amen po ba? Kasi alam nyo, ang tao hindi namamatay sa sakit. That's true. Kasi marami natulog lang, patay na bukas eh. Ba't patadana? Ang tao, ang Diyos ang nagbigay ng buhay, naghinga ng buhay, siya din na may karapatan umalis nito. Kaya ang kailangan, bigyan mo ang Diyos ng karapatan para ikay mabuhay ng matagal. Kasi pag hindi mo binigyan ng karapatan ng Diyos, ay mamaya, tigo ka na. Ay kasi wala ka na magagawa eh. Are you with me? Ang isang bagay na valuable, lagi mong ginagamit ito. Lagi mong inaalagaan. Kaya, from the that day, after 3 days confinement, so sabi ko, Lord, ayun, hindi na ako nasinumpong. Ngayon talagang lumabas yung last laboratory ko, wala na ako sa danger zone noong tinatawag na red blood deficiency. Kasi ang pinagsisimulan ng hapo, ng panghihina, ay nagkukulang tayo sa red blood cell. Yung palang red blood cell, yan ang nagbibigay sa atin ng oxygen at bakal sa katawan. Pag nawalan ka ng bakal, ang dugo mo, mahina ka. Pag nawalan ka ng oxygen, hahapuin ka. So, we need to undergo several maraming check-up and praise God, ngayon unti-unti na pinapalitan ng doktor ng vitamin ang gamot ko. Amen? Kaya sabi ko, bagamat may kagabi nga sinumpo. Hindi naman ako sinumpo kagabi, talagang yung mga paa ko kagabi. Buti kasama ko kapatid ko, dito kami natulog eh. Madaling araw, umuungol ako. Yung misis ko, ano yan? So yun, at mahaba pa ang buhay, pero sabi ko sa Lord, after my prayer, nag-chat ako kay partner. Ewan ko ba kung ba't ako nakapag-chat na gano'n sa'yo? Sabi ko, ano man mangyari sa akin, partner? Ikaw magsusupervise ng life in Christ. Iniiwan ko sa'yo. Hindi alam ng misis ko yun eh. Pero mahaba pa buhay. Kasi alam niyo naman, ever since kasama ko siya hanggang ngayon. Kanino ko iiwan ang ministry? Bagamat ibang pangalan, may Jesus naman eh. Kayo may Jesus, kami may Christ. Oh, di ba? At Jesus Christ lifted up. Ganun lang yun eh. So nagpray ako, nagkaroon ako ng peace. Sabi ko, Lord, nais ko lang na, kasi alam naman natin ang buhay natin, di ba? Pero I'm so blessed. Sabi ko nga kay Mrs. Fulfill na naman ako, ma. Fulfill na ako. Nagawa ko na. Isa na lang ang prayer ko. Kuko'y kukuhanin ng Lord after my preaching. Totoo yun. Yun ang prayer ko sa Lord. Kaya, di mo na, baka huli preaching ko na to. Hindi pa, di ba? Mahaba pa. Marami pa, ba? Okay, baka tayo mamaiyak. Huwag kaiyakan pa dito. So ngayon ako'y nabibless sapagkat, bagamat ako'y may nagawa ng topic, pero bilang talaga senior pastor, ikaw yung nagbibigay ng direction sa church. Kasi isang biblical foundation, spiritual man o physical, kung ano pinapakain mo, yun ang ikikilos ng tao.
Pag pinapakain mo ng pisikal ang buhay mo, maganda ay kikilos mo. Pag mali ang kinakain mo sa katawan, mali ay kikilos sa katawan mo. Lalo-lalo na sa spiritual din. All thing is possible yan. Kaya makikita natin, nagbigay siya, partner, ang aming team ngayon, refreshing. So, bagamat ako yung nagawa na, pero nag-drive na rin ako doon sa ibinigay niyang text. Buksan natin ang ating Bible doon sa ating puntim sa Acts chapter 3 verse 19. Ito po yung pinaka dwelling and key verse na ating pag-uusapan today na I believe it is from the Lord and I believe God is talking to us through this verse. Amen? God is talking to you now. Ano sabi ng Bible? Repent, then and turn to God so that your sin may be wiped out. The time of refreshing may come from the Lord. Sabihin natin, time of refreshing may come from the Lord. So, napakaganda nating maunawaan na ito. Talagang, pag sinabing refreshing, pagiging masigla uli. Amen? Pagbibigay lakas, panunumbalik ng lakas. Amen? Pagiging masigla. O sabihin mo, look at me. Masigla ba ako ngayon? O, di ba? Amen? Alam nyo, napakahalaga yung kasiglahan sa buhay. Ano man ang problema natin, pag tayo inatake ng kalungkutan at naglulungkot-lungkutan ka, wala nang kasiglahan yan. Makakahawa ka pa. Di ba? Amen ba? Kaya dito napakaganda, nung akin pong itong binabasa for how many days, binalikan ko history na Acts chapter 3 and Acts chapter 2 and Acts chapter 1. So napakaganda na maunawaan natin bilang mga Kristiyano na tayo may pinanggalingan. Are you there? Tayong lahat, bago tayo naging righteous, bago tayo inayos ng Panginoon, ang dami natin differences from the old life. Marami tayong loopholes. Marami tayong downsetting, kahinaan, lahat ng bagay kung bakit yun naging dahilan, kung bakit tayo naging nahiwalay sa Diyos. Kaya yung unang salita pa lamang dito, repent. Yaan ang pinagsisi natin noong unang panahon pa. Hindi mo na pwede ipagsisi na gawang mo mabuti. Patawarin mo ako dahil ako'y nakatulog sa kapwa. Di ba? Ano hinihingi mo ng tawad? Yung kahinaan mo. Yung hindi mo nagawang mabuti. Yung kapabayaan mo. Yan ang ating hiningi ng kapatawaran. Pero hindi lang matatapos sa paghingi ng kapatawaran, ang kailangan mo ay lumapit ka sa Diyos. At paglapit mo sa Diyos, ano sabi diyan? Ang kasalanan mo ay mawawala. Amen? Kaya, alam niyo, very basics to, pero ito yung way of salvation for us to be repressed. Hindi ka marirepress kung meron kang unrepented spirit from the old life. Hindi ka marirepress kung ikaw ay old nature from the past na dala-dala mo sa isang buhay ngayon. Kaya sabi ng Bible, hindi pwedeng ilagay ang bagong alak sa lumang sisidlan. At kailangan mo, kung ilalagay mo ang bagong alak, ay sa bagong sisidlan. Dahil kung hindi, sasabog ito. Nakuha niyo po ba? Kaya napakahalaga sa buhay, especially the newcomers, the new believers, na ikaw ay Christian pa lamang sa loob ng 2 taon, 3 taon, huwag kang titigil sapagkat nagmumulto ang nakaraan. Are you there? Amen. Kaya ano sabi ng Bible? Wipe out. Sabihin natin, wipe out. Your sin will be wiped out. Pero hindi mawa-wipe out unless you repent and turn to God. Hello? Amen? Kaya if we repented, our spirit, our old life, yung buhay natin, talaga ba pinagsisi natin? Kasi pag hindi natin pinagsisihan, yun ang babalik at babalik at babalik at babalik at babalik. At yun ang magiging dahilan ng weariness mo. Yung panghihina mo. Napakahalaga nun. Amen? So ngayon, makikita natin, repent, then turn to God,
And after turning to God, si Lord lang talaga ang magwa-wipe out ng kasalanan. Then, so that your sin may wipe out. The time, wow, that is very, very promises of God. Ito na ang oras para ikaw ay panariwain. Ito na ang oras para ikay pagandahin. Ito na ang oras para ikaw sumigla. Dahil yung old life mo, malungkot ka kahit ikay mapera. Pero ngayon, kahit walang pera, masaya ka. Bakit? Refresh. Amen. O sabihin natin, time of refreshing. Ang laptop may refresh. Pag overuse ang laptop, 3 oras na ako nagagawa ng aking mga teaching, mamaya-maya parang bagal, refresh. Di ba pag nagre-refresh ka, dapat Kristiyano, ganun eh, batukan mo eh. Oo nga ano. Refresh. Ganyan mag-refresh. Are you with me? Bigyan natin ng kalayaan na tayo magbatukan. Hindi para ikay saktan, kundi, hoy! Gising! Refresh. Oo nga ano. That is refreshing. Kung ang laptop nga, computer, may refresh, ikaw pa. Are you with me? So, kailangan refreshing. At dito, meron pong 3 bagay kung bakit tayo magkaroon ng refreshment. Amen. Dahil napakahalaga ang 3 bagay na ito. Dito napapagod ang tao. Dito nanghihina. Dito meron tinatawag na paghahanap sa 3 bagay na ito. Kasi napakahalaga na maunawa natin pinagbubuhatan ng kapaguran. At maraming tao talaga dito napapagod na. The first one is the physical, the second one is material, and the third one is spiritual. And that is my part ng introduction, exhortation from our key verse. Amen. Diyan nagsisimula. At yan ang ina-address ng Bible na ito. Yung tinatawag na physical rest, material rest, and spiritual rest. Dahil diyan nakakaroon ng kapaguran ng tao. Dahil alam naman natin, ang tao, alam natin may pangailangan. Lahat ay naghahanap nito. Kaya dito makikita natin sa Bible, ay sa, hindi ko na naisulat, sa 2 Thessalonians 5:23 or 1 Thessalonians 5:23, na lubusan kayo'y maging ganap sa buo niyong katauhan, ang espiritu, at kaluluwa, at katawan. Yan ang sabi ng Bible. Naway lubusan kayong maging banal. Sa ibang translation dyan ay ganap sa Diyos na siya nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niya walang kapintasan ang buo ninyong katauhan. Ano ang buong katauhan ng isang tao? Ang espiritu, kaluluwa, katawan. Hanggang sa dumating ating Panginoon. Kaya makikita natin dito, yung 3 bagay na ito po yung key verse from this verse we need to deal with. Ang unang-una ay ang physical. Maraming tao, alam naman natin, we are subjected sa lahat ng sakit at karamdaman. Pero pag hindi mo alam ang solusyon dito, lalo ka manghihina. Are you with me? Nais talaga ng lahat na gawin ang lahat ng bagay. Physically, we are subjected. We are subjected lahat. Kaya we need to be prepared. Ano man ang mangyari doon. Kasi hindi nating mahahadlangan yun sapagkat unang-una talagang tumatanda ka. Yung dating lakas mo, nababawasan. Yung dating ganda mo, kumukulubot na. Kahit batakin mo dito, yung liig mo, naiipon, puro kulubot. So walang makakahadlang ng pagtanda. Are you with me? Hello? Yung mga batak system dyan. Wala, yung mga food supplement, lahat ginagawa na. But we do and we believe that the best na nagbibigay sa atin ng kaginhawahan ay ang Diyos. Amen? Siya nagbibigay sa atin ng proteksyon. So ikalawa ay tinatawag na material. Lahat ginagawa para magkaroon ng tinatangkilik. Trabaho dito, trabaho doon, negosyo dito, negosyo on. At the end, pagod pa rin sila, walang nangyayari.
Amen? Para lamang nahuhulog sa butas na bulsa ang kanilang buhay. Walang naiipon. So ang ibig sabihin, hindi kasiguruhan yung ikaw ay negosyanteng mayamang-mayaman dahil hindi mo malalaman ang buhay. Amen? Kaya nga sabi nga ay nagpapagal tayo. Maaga tayong gumigising, huli na tayong matulog, pero wala pa rin, ang sabi ng awit. Ikatlo ay tinatawag na spiritual rest. Ang spiritual rest, ito yung pagkakilala, sino ba talaga ang totoong Diyos? Kanino ba talaga ako mananalangin? Sino ba ang akin sasambahin? Paano ba ako lalago sa pananampalataya? Amen? Hello? Kaya makikita natin, itong tatlong bagay na ito, ang major need ng tao na pinagbubuhatan ng tinatawag na kapaguran. Kaya ang Lord ay nag-i-invite ng rest sa bawat isa. At ang kapahingahan yon, ang Diyos lang ang makapagbibigay. Na nag-uukol siya ng ilang araw sa atin na tayo magtrabaho, di ba? Mag-aral, magnegosyo, pero dapat makasumpong tayo ng kapahingahan sa araw-araw na ibinigay ng Diyos, ito yung pagsamba natin sa ating Panginoon. Yung kapaguran mo pisikal ay magpapahinga sa presensya ng Diyos. Yung kapahingahan mong, kapaguran mong material, hahanapin mo sa Diyos at lalo-lalo na ang spiritual mo. Kaya nga ano ang sabi ng Bible 133 ng awit, how good and how pleasant it is, the brethren will do together in unity. It is like a precious oil running down to the birds and the iron birds to cloth, lahat. And it's like a dew from the Mount Harmon falling down from the Mount Zion, at pagkatapos, there is life forevermore. At si King David na nagsabi sa awit 23, at ang sabing ganon ay ang manahan sa templo ng Panginoon ay buhay. He will sustain. Nako niyo po ba ako? Kaya sa atin bilang tayo mananampalataya, ang refreshing napakahalaga sa atin. Hindi mo kaya. Kahit anong inom natin ng mga vitamin, no, hindi tayo marirepress unless we found out the reality of life, the giver of life and the sustainer of life is God. He will sustain you. Kaya sa aking buhay, ang sabi ko, Lord, maraming salamat. God sustain you. You will sustain me. So, sa tatlong bagay na ito, anong ratio ng bawat isa? Kinakabahan ka ba sa physical mo, sa pagtanda mo? Amen? Meron ka bang bayarin? Ano sabi ng Bible? Seek ye first the kingdom of God. Amen? And all those things shall be added on to you. Kaya napakahalaga, mga kapatid, yung refreshing. Kaya ang address ng Book of Acts, balik ako dun sa intro ko. Ang history ng Book of Acts, makita natin, ay nagkaroon ng unti-unti ng revival. No, doing the great man of God, mga disciples. Kaya makita natin, ang unang-unang nakinabang dito ay yung sa chapter 3 ay yung crippled man na naandoon sa pintuan. At si Peter and John dumaan at ang sabing ganon, silver and gold we have none, but what I have, I give to you. Inialok pa rin kasi pagod siya physically. Kasi bakit? Ang solusyon na lang niya physically. Tatlo yun nakalagay sa kanya doon. Una, cripple siya. Ikalawa, wala siyang pera. Ikatlo, naandoon sa pintuan siya, nasa gate lang siya. Umaasa, sino pa asahan niya? So yung tatlong yun ang nakita ko sa chapter na ito. Pero si Peter and John, nung dumaan siya, sinabi niya din, kinontra niya yung pag-asa ng crippled man. Kasi ang pag-asa niya, yung mga maglilimos, magbibigay sa kanya. Pero ang sabi ni Peter, silver and gold, we have none. Alam pera. Sunugin mo nga kami, ala kang pera Di ba? Pero meron kami na kaya namin ibigay sa iyo. Who is? The Lord Jesus Christ. He touched the hand of the crippled man, rise up and walk.
And the crippled man began standing. At ang sabi ng tao, oh, yung lumpog yun, nagsasasayaw na. Bakit? He experienced rest from the Lord. Amen? Hello? Kaya pagdating dyan sa chapter na yan, makita natin, malaya nakapangaral ang mga disipulo. The Acts of the Apostle, chapter 3, lumaganap na ang salita ng Panginoon, preaching about the repentance, preaching about God, and preaching about the solution ng anumang problema ng tao. Kaya sa atin, anuman ang solusyon mo sa physical, kaya mo. But remember this, limited yan. May solusyon ka sa material. You can work. Meron kang every 15 days salary. May negosyo ka. But remember this, darating araw, mawawala yan. And lalo na spiritual. What we need to do? To repress. Turn to God. Kasi yun, He is the author of our life. Why God said from this verse, turn to me. Turn to God. Kasi nahiwalay na. Marami tayong kaabalahan. Amen? Amen po ba? Even the pastor subject to this verse. No? Turn to me. Abala ka sa gawain. Abala ka sa lahat. Yes, minsan ang pastor talaga nagiging abala sa lahat. Busy to the kingdom, but kulang na ang oras sa king. Kaya one day, kailangan din magkaroon ng refreshment. And praise God, itong inyong general gathering, especially the pastor here at the front, kailangan po natin ito. Kasi paghayo natin, ito na naman labanan. Amen? Para tayong battery. Pag tayo nagkakasama-sama, full church tayo. Pag tayo lumabas dito, yung ibang tao nag-church sa atin, nadi-discharge tayo. Kaya sa loob ng isang linggo, kahit pastor ka, pagod ka na. Kasi bakit? Marami nakadikit sa'yo. Para kang power bank na ang dami nakasaksak. At kailangan mo sumaksak doon sa superpower. Are you with me? Kailangan yun. So ngayon, dire-diretso po tayo. So the goal of this word, no? The goal. What is the goal of this refreshing? But ang ating minamahal na bishop ay nagbigay ng September theme. The goal is create the environment in which the saint can find spiritual rest. Ito po yung pinaka-goal ng ating bishop. Bagamat hindi niya sinabi, sabi lang sa akin ito ang aming team. Pero the Lord spoke to me, ito ang pinaka-goal. Kasi siyempre, nagturo tayo ng homiletics, di ba? How to prepare the sermon. Ano ba ang objective ng iyong turo? Ano ba ang goal ng iyong turo? And this is the goal. Kung bakit mayroon tinatawag na September theme ang inyong church. To create, sabihin nga natin, create an environment in which the saint can find spiritual rest. So lumikha. Yan po, tandaan natin, mga pastors, why we need repressing. Why do we need to repress? To create the environment. Sabihin natin, ba't inilagay ko dyan environment? Kasi mahahawa ka ng kapaligiran mo. Pag ang kapaligiran mo hinang-hina, lalo ka manghihina. Di ba? Pumunta ka sa radyo na lang. Makinig ka doon kay, ako ang inyong Chadeli. O, patay na yun eh. Sino nakaabot to? Taas sa kamay. Ayan si Pastora. Yeah? Yung nanay ko nakikinig doon. Kaya pagkausapan nanay ko, masyado sentimental. Emosyonal. Kasi ako po ang inyong Chadeli. Naku, alas 3 ang hapon pa yan. No? Pinanta naman, napakasakit, Kuya Eddie. Ang dami tayong pinakikinggan sa kapaligiran, ang dami tayong kasalamuha na iba't iba ang kanilang nararamdaman. Pag ikay Kristiyano na ikay napaloob doon, may influensyahan kanila. So what we need as a Christian, what we need as a church, dapat tayo ang creator. You need to create the atmosphere. Ang inyong church, no, sa Carmelia, sa lugar yan? Sa Ghana, and everywhere, J. Blueware.
Kailangan meron siya, makapag-create siya the atmosphere para kayo ang hahawa doon sa iba. Yung taong lalamig-lamig, pagpasok ng church, sisigla pag-uwi. Bakit? Ang atmosphere na kanya kinabibilangan, ang environment ay masaya at hindi nalulungkot. O sabihin mo sa tabi mo, wow, bless ako sa'yo. Nahawa ako sa'yo. Amen. Hello? Kaya napakahalaga. Kaya merong tinatawag na the danger of isolation. Huwag kang bubukod, huwag kang magsosolo. Bakit? Pag kayo nasa kwarto, walang buhay ang kasama mo, aparador mo. O, may buhay ba aparador mo? Di ba? Ang kausap mo, silya mo. O may buhay dyan, pusa, meow! Anong atmosphere, anong environment ang kikreate sa'yo? Alam nyo ba, ang character na di-develop within the many people. Character cannot be developed at your own isolated place. Kasi walang magkukorek sa iyo doon. Tama? Amen po ba? So the goal of our repressing team ng September is to create the environment which the saints, sabihin natin, saint. O, di mo ikaw ang living saint? Amen ba? Ano pangalan ng mismo, Pastor? Santa Myra. Oh, ay, kasi sabi ng Bible, saint. Oh, ikaw, Pastor, pangalan mo? Joseph. Oh, Saint Joseph. Biblical. Alam niyo tayo, all Christian also called saint. The living saint. Kaya napakahalaga natin yung environment. Kaya ang J-Blue, saan ka man mapunta, pag may repressing environment, kahit ibang church mahahawa ng kasayahan, mahahawa ng kaginawahan, makakahawa ng kagalakan. Kasi iba, nakapag-create kayo. Kaya sabihin na sama-sama kayo magki-create. And that is the goal of your church. Then, what is the definition of repressing? The definition of repressing is that point when relief set because of the burden. Yan daw. Kasi marami tayong burden or minsan burden bearer tayo. Is remove. Ang sabi dyan, sabihin nga natin, that point when relief set at because the burden is removed. Ang ibig sabihin, yung dati mong galak sa paglilingkod na wala na. Amen? Ang ministry, burden na sa'yo, hindi burden. Amen ba? Dalawa kasi magkatunog eh. Di ba? Pag nawala na kabigatan sa puso mo na maglingkod, nagagalaw ka na, kumikilos ka na lang sa sarili mo. Pero ang kailangan ay isang burden na maging bigat ka dahil may marami kang gustong gawin. Yung isang burden, wala ka ng saya. Yung isang burden, malungkot ka pag wala kang ginagawa. O saan ka doon? O sabihin mo, saan ka doon? Pabigat o tagabuhat? Sa Tagalog, pabigat, tagabuhat. O kasi minsan, burden lang eh. Baka naman, ako na burden dito. Ako lagi. Di ba? Kailangan tayo maging solusyon. Kaya pag ang burden ay wala na, kumikilos sa tayo, and that is the definition of repressing. Kailangan mo daw ng repress dahil ang ginagawa mo, wala ka ng bigat. You just performing. You just doing because you are responsible. Not a burden. Wala ka ng bigat. Para bang, linggo na naman. Ayan na naman kami. Practice na naman. Ay, nako, prayer meeting na naman. Ay, nako, online na naman. Wala na eh. Kailangan mo repress. Pero pag repress, wow, katatapos lang magsamba, sana, linggo na naman. Ha? Ganun ka kagigil. Di ba? Kasi repress. Amen? Oh, tingnan mo katabi mo. Very repressed.
Amen! Palapakan natin si Lord. And that is the definition. Another definition is the instant when you roll your burden unto the Lord, you feel free again. Kailangan talagang maging malaya ka. Kaya sabi dito, feel free again from the plateau. Sabihin natin, plateau. Ano ibig sabihin ng plateau? Walang pagbabago. Stagnancy. Repeat and repeat. Loss of appetite in serving the Lord. And that is the plateau. Nakakita na tayo ng stagnant water? The lake, pag ito yung stagnant water, after how many months, may amoy na yon. Wala na nabubuhay. Amen? Hello? Ibig sabihin, lahat ng ilalagay dong halaman, mamamatay kasi wala na oxygen, plateau. Para hindi maging plateau at stagnant, kailangan may intake, may outlet. Kaya yung mga lake ng San Pablo, the Seven Wonders Lake ng San Pablo, 7 yun, hanggang ngayon, buhay. Bakit? Na-discover nila na meron palang butas sa dalawang gilid, umaalis, may pumapasok. Ang ibig sabihin, may revelation, may application. May revelation, may application. Ay puro revelation, alang application, lumalaki, bundat na. Wala na, kailangan may labasan. Kaya tayo, pag full of revelation, kailangan may outlet ka. Ano yun? Service to the Lord. Working in the ministry. Amen? Si David, kaya natukso, wala sa pakikipaglaban. Di ba? Si David, hindi lumaban. Ang pinauna yung asawa nung kanyang titirahin. Di ba? Ang dami iniisip Kaya nung wala nang ministry si David, wala na. Imbis na tirahin mo, kalaban. Ano ba yung word na yun? Imbis na, namamasyal pa. Wala kasing ginagawa Walang cell group, walang Bible study, walang online, walang Sunday service. Kaya naglalakad sa pasilyo, pasipul-sipul pa. Ay mamaya, may butas. Nung nakita natin mo, wow, beautiful girl. Wherever you are. Di ba? Marami tayong napapansin pag wala tayo sa ginagawang ministry. Pag wala tayong ginagawa sa ministry, iba gagawin mo. Are you there? Hindi ako galit. Kasi wala kang ginagawa kaya lahat napapansin mo. Dapat ang mapasin mo, ano ba ang gagawin, Bishop? Saan ba may prayer meeting? Alas 7 online, alas 6, naka-open ka na. Isipin mo yun. Are you with me? So nakapag-create ka, na andon malaya ka. Kasi pag nawala ang appetites mo, kahit anong pagkain nasa harapan mo, hindi mo kakainin. At losing appetites hindi nagsisimula ngayon. Inwardly and outwardly. Pag nag-withdraw ka ng outwardly, magsisimula na ang inward. O minsan nangyayari na inwardly, kaya nag-withdraw ka na outwardly. Amen? Hello? Kaya napakahalaga nun. And the truth from this teaching, ano ang truth? Weariness is a sure sign. Okay, weariness is a sure sign. Are working under your own strength. Take note this, and failing to rest in God and trust in Him to handle the matter. Pag sa sarili nating, mapapagod tayo. Yan ang sabi. Weariness is a sure sign you are working under your own strength. Ramdam mo ginagawa mo. Kaya kailangan, huwag kang mapagod. Amen? Kasi kay Lord mo ginagawa. For how many years? May nakakapansin man o wala, you do it from the Lord. Amen? Lahat naman, all glory belong to the Lord. We are saved. And we are also rewarded individual. Ang rewarding ng Panginoon according what you are sa Panginoon. What you have done.
Kaya alam niyo, wala nakakaalam niya kundi ang Panginoon. Kaya napakahalaga, mga kapatid, you need to be repressed. Kasi yan daw panghihina ay isa sa siguradong senyales ng ginagawa mo ay sa iyo. Meron pong years ago, may lumapit sa akin. Nagpa-pray and humihingi ng advice. She is a teacher. Sa school. Loaded ang teacher, right? Gawa ng lesson plan. Ang sabi sa akin, Pastor, pag-pray niyo po ako. Oh yes, ano pa prayer? Active member siya ng music ministry. Nagsosong lead, nagbaback up, minsan nagme-MC, ganyan. Ang sabi niya ay, siya mo daw ay magleles ng commitment sa church. Sabi niya, dahil kailangan niya ng pukusan ng kanyang pagtuturo. Meron kasi advisor siya. So, ibig sabihin, meron siyang hinaalagaang mga estudyante. Sabi ko, okay, sige. Matapos siya magpaliwanag, ako naman ay nagsalita. Okay, sabi ko, alam mo ba bagay, wala namang magdidesisyon, kundi ikaw, personal mo yan. Hindi ka pwedeng pigilan. Pero kung may itatanong, kasi pag sinabi mo withdrawal, hindi naman ministry, hintay mo kay Lord. Ang wini-withdraw mo. Sabi ko, hindi kayo nag-aral. Di ba, by faith ang pag-aaral mo? Ba't ka nakatapos? Dahil po kay Lord. Okay. Nakatapos ka ng kolehiyo. Di ba, talagang nawala ng trabaho tatay mo, karpintero. Nakatapos, dahil kay Lord. Tapos, saka-graduate, nag-take ng exam as a teacher, board exam. So, may tumulo sa kanya, ba't kailangan mag-review? Nag-review, di ba nakapasa ka? Opo, dahil kay Lord. Ako'y nagtataka lang, ba't ngayon si Lord ang aalsin mo sa commitment mo? Dahil nakarating ka dito, dahil kay Lord. Alam niyo, hindi pa tapos. Kalimutan niyo na pa yung sinabi ko. I-adjust ko po oras ko. Alam niyo, pressure lang siya eh. Kaya sa inyo, pag kayo pressure, huwag kayong magdidesisyon. Balikan niyo muna. Kasi minsan nag-a-abrupt tayo, nakaramdam lang tayo ng pressure, nakatanggap tayo ng deeper correction, may nakatanggap tayo, naku po, lumulutang yung pinagsisi mo. Yung pinagsisi mong balat sibuyas, bumabalik. Di ba? Nako niyo po ba? Kaya tandaan mo lang yung mga mas maganda, isulat mo yung pinagsisi mo eh. Kaya baka nagiging mabuhay na eh. Lord, nabubuo. Naku Lord, sorry. Nabubuhay ito. Halimbawa, mayroon kang pinagsisi, no? Na back-to-back pa, yellow page pa, no? Amen? Lahat. Kaya pag medyo kayo napapagod na, bisitahin mo yon. Kasi minsan ito sa atin eh, ha? Nagawa ko din naman ito eh. Ang binibisita natin yung promise eh. Ang binibisita natin yung pangakong blessing. Bisitahin mo na lang yung pagkakalaglag mo na pinagsisi mo, baka nabubuhay kung bakit ka hinang-hina. Are you there? Amen. Kasi, hinang-hina ka magbigay ngayon. Kasi, yun ang ipinagsisi mo nung ikaw ay hindi pa born again, kuripot, self-pity, makasarili. Nung pinagsisihan mo yun, nawala. Tama. So, nagbibigay ka ngayon. Ay, nung lumalaki, nakita mo, naku po, nabubuhay yung pinagsisi mo. Are you with me? Kaya ang gagawin, Lord, okay, patawarin mo ako dito. So, hindi mo na kinakabig, parang lastiko eh. Hindi na, Lord, pinagsisi ko na yung pagiging makasarili. Pinagsisi ko na yan. Kaya hindi na pwede. Yung ganun ang repress. Amen. Kasi yung repenting natin, old life yun. Turn to God. And your sin wipe out. Time of repressing is coming. Amen. So napakahalaga.
Ay, nasa intro pa lang ako. Bishop, ano ba ito? So, napakabuti ng Diyos sapagkat kailangan natin. So, punta po tayo sa Isaiah chapter 28, verse 11. Maikli lang po ito. Ano ang sikreto para tayo na press? Ano ang dahilan kung bakit minsan tayo nagkakaroon ng weariness? Ano sabi na Isaiah 28:11? Kaya naman, magsasalita si Yahweh sa bayang ito. Sa magitan ng mga dayuhan, siya'y magtuturo. Okay, makinig kayo. Gawin natin personal. Kaya naman, magsasalita si Yahweh sa kabiting ito. Okay? Amen? Sa magitan ng dayuhan, si Bishop. Dayo ako dito, taga Laguna ako. Amen? Amen po ba? Ano ang dahilan kung bakit may dayuhan dito? O, lakas natin. Siya ay? Okay, ganito ang kanya sasabihin. Makinig kayo. Biblical ito eh. Kaya sabi ko, mahirap pala ikaw ang nagturong gumawa ng teaching, tapos kailangan, pagtuturo mo, dapat malinaw. Ano ang sabi ng verse 12? Narito ang tunay na kapahingahan para sa mga napapagal, ngunit hindi sila, handa kayo makinig. Ngayon pala ako nagsisimula. Kaya pag tayo hindi makikinig, malaki naman ang pintuan ay, pumasok tayo dito ng maluwag, pwede ka lumabas. Di ba? Kasi ang talagang dapat, pakikinig eh. Ano sabi ng Lord sa 7 church sa Asia Minor? Yung iba't ibang klase ng iglesia sa Book of Revelation. Yung bandang huli, ano lagi sinasabi niya? Makinig ang may pakinig sa sinasabi ng Espiritu. Pare-pareho yun yung ending ng 7 church sa Asia Minor from the Book of Revelation chapter 2 hanggang chapter 4. Yung iba't ibang ugali, karakter ng iglesia sa aklat ng pahayag. Kaya ang sikreto para tayo magkaroon ng tinatawag na refreshment, you are willing to listen. To accept, Lord, kailangan ko ito. Amen? Amen po ba? Kailangan ko to. Pag ang Diyos nangungusap sa magitan ng mga propeta noong unang panahon, like Prophet Isaiah, the people around listening dahil bihirang kumilos at magsalita ang Panginoon. Nangungusap through prophet. Ngayon, sa Word of God. Amen? Ay, ang tanong, kung tamad ka magbasa ng Bible, sino mangungusap sa'yo? Ang sarili mo. Ikalawa, ang marites sa buhay mo. Yung joke ng iba. Ikatlo, ang demonyo. Bubulungan ka nun. Kaya, as a Christian today, you need to be close to listen the real source of the revelation, the Word of God. Amen? Kailangan natin ito eh. Kasi ito, nagbibigay sa atin ng direksyon. Kaya si Prophet Isaiah sinabi ito, ganito ang kanya sinabi, narito ang tunay na kapahingahan para sa mga napapagod. Kasi lahat tayo napapagod. Ang bansang Israel pagod na. Alam naman natin ang istorya. For more than 40 years, wandering Jews sila. Disobedient, stubborn. Imbis na makuha lang ng 40 days, naging 40 years. Ganyan ang Christian journey na dapat marating mo ng madali, tumatagal. Not because of God, because of our listening. Disobedient. Kaya kailangan, Lord, I am ready. Yung ba pagdating ng linggo, dasan baka, Lord, handa mo uli ako manakinig. Kung paano mo na-plansya mo na ang iyong damit. Ang ganda, pinaka-the best pa. Oh. Minsan, di ka pa nagdodoble suot. Gusto mo, bumili pa ng bago. Tama naman yon. Sinasayin mo pa sapatos mo. Di ba? Lahat, piniprepare. Tapos, piniprepare mo na yung offering mo sa bahay kung nagpiprepare ka. O, di ba? Amen? Amen po ba? Pero alam nyo, the best preparation is heart. Pag naihanda mo na lahat, sabi mo na, Lord, handa mo na po ang puso ko.
Kasi ang sabi ng Bible, ang binhing matatanim, pag itinatanim sa matabang puso, ito'y mamumungo ng 30, 60, 70. Dalangin ko, Panginoon, sa pagtanim ng salita mo, sa linggo ng umaga, sino man mag-preach, maging mataba puso ko. Alam niyo, yun ang character. At ako'y naniniwala, God is talking to you, repressing flow. Lalabas ka na very repressed ka. Amen? Hello. So, I will direct to my few points with regard from this verse. A key word from God. Sure ka tayo dun sa kiss. Find your joy in the journey. Keep your eyes on the goal, not a burden. So dito makikita natin, tinuturo sa atin ang susi para tayo magkaroon ng kasiglahan. You keep your eye on goal, not a burden. Find your joy in your journey. Lahat ng gagawin natin, laki pa natin ng kagalakan. Amen? Nagagala ka. Amen? Hello? Lahat. Doing things, Lord, thank you, Lord, nagagalak ako na ako'y naging bahagi ng church, ako po'y naging bahagi ng ministry. It is not a burden for me. Lord, I am willing to attend practice, discipleship, prayer meeting. I have joy in my heart because the joy of the Lord is my strength. Kaya lagi natin sasamdaan yun, yung key word na yun. I have joy. Kasi pag tayo nagagalak, hindi ka napipilitan sigurado. Kasi may galakang. Di ba? May galak, may tuwa, pupuri pa. Di ba? Amen? Sa piling ng Diyos. Kaya may galak tayo. Yan yung keyword natin. Find your joy in the journey. Kasi pag hindi mo, wala kang joy. As a pastor, kami for how many years? 38, 39 years. After years, ngayon, may joy pa rin eh. Excited pa rin. Every Sunday. Kasi may joy kang ginagawa. Hindi ka napipilitan. Kaya you always feeling press. Amen? Kaya kahit senior na, feeling press. O siya, Pastora, senior ka na rin yan, no? Tinong mo. Habang nagpipray si Pastora kanina kung ikay pipikit, akala mo dynamic yung people na nagpipray Talagang akala mo nakalunok ng amplifier Di ba? Ayun! Kasi iba mga senior, Panginoon, salamat po sa plan. Okay, sa repress Di ba? Maraming tatalo niya people Pag pipray pa namin, purihin ka, Panginoon! Pumikit, kala mo, yung people na nagpipray Yung pala, 60. Ang magkaedad tayo, 61. Ako, feeling yung people pa rin Misis ko, feeling yung people. Bagamat pinagkakamalan, no, ako'y na-hospital, Nasa emergency room, sabi na head nurse dito. Huwag niyo iwanan po ang pasyente. Dahil anumang oras po, papatawag niya. Ay humihingi sa amin ng down payment, dahil ganun pala ospital. Pag alam nila magagastos, malaki na ng down. Magkano? 20,000. Ngaling-ngaling, magkano? Diyos ko po. So sabi ko, 20,000. Okay, sila naman nakausap ng mga anak ko lagi. Hindi naman ako nakikialam na. Mamaya, nawala. Lapit sa akin yung head nurse. Sir, yung apo nyo, nakatakas. Lalo ako mahimatay, lalo ako hindi nakahinga Sabi ko, ma'am, asawa ko yun. Ang hapo ko'y ganun Ay, nung sinabi yung apo nyo, hinapo lalo ako. Sabi ko, mukhang lolo na ba ako? So, kaya, you need to feel joy. Misa, maliliit pa ang anak ko, kalong ko yung bata. Yung panganay ko, nalaglag yung sapato sa jeep. Yung kaharap ko, sabi sa akin, Lolo, yung sapato sa apo nyo, nalaglag.
Ano ba naman yan? Ay, mula noon, ako po ay nagtina ng buhok. Medyo nagbago ng pananamit. Kasi kailangan mo bagayan din. Kasi my wife is now 47. May edad ako sa kanya. 57 pala, pinabata ko pa. So kailangan may gala ka. Ano man ang sitwasyon ng buhay mo, dapat may gala ka. Ano man pinagdadaanan mo, dapat may joy ka. We have a different kind of journey. Pero tandaan mo, it is a joy to take your journey every day. Huwag mong aalsan. Kaya sabi nga ng iba, pag may problema, lampasan mo lang, huwag mong tatambayan. Isa lang ang dapat mong i-meditate, ang Word of God, hindi problema. Kaya pag dumadaan, keyword, I have joy. Sabihin natin, joy. Ano sabi ng Zechariah 4:6? Pinasasabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, ang tagumpay ay hindi makakamit sa magitan ng lakas, ng hukbo, o sariling kapangyarihan, kundi sa magitan ng lamang ng aking Espiritu. It's not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. That is a key word natin. Always retain the humility to hear the voice of God. And the Spirit receive instruction. Aminin natin, pag nanghihina tayo, huwag tayo maglalakas-lakasan. Aminin natin. Do you remember, during the time of the prophets, nagkaroon na expansion ng kanilang gathering, which is ito yung nahulog yung axe head. Diba? Nagputol sila ng mga puno para yung mga puno na mapuputol nila ay panduduksong doon sa place of gathering ng mga prophet. Habang nagpuputol, ay nahulog yung axe head. Ang ganda puno na nung panahong yun, kay Elijah. Makikita natin, may tanong po yung propeta saan nahulog? Amen? Amen ba? At ang ganda ng conversation. Ang sabi po nung gumagamit ng axe, hiniram ko lang po yun. Are you there? Hiniram ko po lang po yun. So pagkatapos sa nahulog, itinuro niya at bumali ng isang sanga at inihagi sa kinahulugan, lumutang yung palakol. Ano symbolical nun? Alam niyo, sa bawat tayo nahuhulog o nagkakaroon tayo ng tinatawag na pagdapa, panghihina, aminin mo lang. Sapagkat ang sabi ng Bible, lahat ay hiniram lang natin. Lakas mo, hiram mo sa Diyos. Ang giftedness natin, hiram natin sa Panginoon. Anointing also, hiram natin sa Diyos. Where we are now and what we have today, it is because of God. Pinahiram ng Diyos yan. Kahit buhay natin, kanais ng Panginoon, bibigyan ka, at pang alisin yun. And what we need? To be a good steward. Amen? Alagaan natin yung accent na yun. Hiniram lang natin doon. If the Lord allow you to give you break in the ministry, do it with joy. Amen? Mahalin natin ito. Dahil hindi dahil ikaw in-appoint ng pastor, ng bishop, kundi ang Diyos may nakita sa iyo. At pag yung nakita ng Diyos sa iyo ay nawala, hindi mo na rin makikita ang sarili mo. Yes. To be honest, talagang sabihin mo, Lord, thank you. Kaya always retain a humility to hear the voice of the Spirit and receive. Meron pa rin tayong pagkakaroon. Ano man ang narating mo? Alam niyo, nung isang 2 weeks, nakamit ko si Bishop Vincent. Na-invite ako sa isang church. Then, kita kami doon ni Kuya Vincent. Ang ganda na siya, magkasama din kami doon sa lunch. Sharing kami. Ang dami kong narinig, kung tawagin ngayon ay old school sa kanya. Ang ibig sabihin, mga principles na niluma na ng panahon na ginto. Alam niya, sabi sa akin, alam mo, Bishop, tayo marami sinasabi sa ating kapwa. Pero ito natutunan ko sa Lord. Bago ko ako may sabihin sa isang tao, tiyakin ko na yung nagawa niya, nalampasan ko.
Dahil bago ko siya punahin, baka yung nagagawa niya, hindi ko pa nagagawa. Nakuha niyo po ba ako? Yan minsan sa atin bilang pastor. Ang dami sinasabi, wala namang ginagawa. Kaya sabi ko, Kuya, grabe. Grabe yung old school mo. Kaya mula sabi ko, nga no, I start to realign, Lord, thank you. Kasi you need to be humble enough na ang Diyos nangungusap sa iba't ibang kaparaanan for us, for you, to repress. As a Christian, as a leader, ang dami natin sinasabi, ba't ganun ka, ba't ganun to? Ang sabi niya, bago ako magsalita para sa kanya, para sa lugar na yun, tiyakin ko lang na yung naabot niya, nahigitan ko na. Pero pag wala pa ako sa kalingkingan, wala akong karapatang pumuna o magsalita. Ang kailangan ko ay paturo, ba't mo ba narating yan? Amen? Amen po ba? So take humility. Kasi minsan nakakalimot tayo sa ating pinagmulan. Where we are now because of God. Kaya be humble. At habang ikay nagpapakumbaba, ano man ang nararating mo, lalo kang itataas ng Diyos at lalo kang maraming mararating. Amen? Hayaan mo lang silang tumingin. Amen? Sabi mo, hayaan mo lang silang tumingin. At yung mga nakatingin sa iyo, hindi lang nakatingin, nakanganga pa. Ha? Hayaan mo lang. Kasi alam nyo, yan yung mga pinagsisihan natin nung araw. Yung mapamintas. Napagsalitaan lamang. Yun ang pinagsisi. Kaya, alam nyo, nung ginagawa ko po yung teaching, reflection to myself, nga, Lord. Ano-ano ba yung pinagsisi ko nung araw? Na yun ang muling nabubuhay and I turn to God and the Lord wipe out it and time of repressing is come. Kaya every day, you need to take the reality, Lord, I am a human being but I need to be submitted to the Word. Lord, kailangan ko to. May pakumbaba akong laging makikinig. Ito may masakit, ito may disiplina, ito may anumang salita ito. Dahil ito'y pakinabang para sa akin. Amen? Palapakan natin si Lord. So the Spirit of God is the comforter and teacher. Refusal to hear the voice of the Spirit result in weariness. Key points lang po ito. The Spirit of God is the comforter, teacher. He is the key of being repressed. He is the key of being repressed. The Holy Spirit. Kaya ang ganda ng awit natin kanina. Refusal to hear the voice of the Spirit result in weariness. Yan. Pag hindi tayo nakinig sa Espiritu, ay talagang magsiresulta ito ng paghihina mo. Magiging mahina ka. Kasi, imbis na overcome mo, hindi mo tinake as a revelation, naandun pa rin yun. Pag nasa lubong mo uli, naandun pa rin yun. Amen? So, pag ito ay pinagsisi mo, nagpakumbaba ka, dumaan mang yun, nalampasan ko na to. Amen. Kaya sa Bible, nakakita natin, pati chair manner, tinuro ng Bible. Pag ikay nakumbida sa isang pagtitipon, huwag ka agad uupo ko sa unahan, baka merong inihandang pandangal. Pag ikay dumating, sa likod ka umupo. Biro pati ang Bible nagsalita patungkol sa uupuan pa lang. Ang Bible nagsulat din para sa lahat ng ating sasalitain, gagawin sa book of Deuteronomy. Kaya napakahalaga, pero tinatawag manner in obedience to the Word of God. Nagsalita din niya, may panahon ng pagtahimik, may panahon ng pagsasalita. May panahon ng kasayahan, may panahon ng kalungkutan, lahat may panahon. Pag pa tayo nagsasaya, huwag ka naman malungkot. Naglulundagan na, ikaw apektado, nakaganon ka pa. Sarilinin mo na lang yan. O mamaya, di iwanan mo muna sa CR doon, sa kwarto mo. Pero pag kayo nasa pagtitipong masaya, magsaya ka. At pag kayo masaya sa loob, pag uwi mo ng kwarto, di maglungkot-lungkot ka uli. Wala pipigil sa'yo. Ay hindi, pupunta ka sa pagtitipon, dala mo yung kalungkutan, nakakahawa ka pa. Nakaw niyo po ba? Amen po ba? Kaya iwanan mo, dapat iwanan. Salinin mo lang yun.
Amen. Hindi, dala mo rin paglabas. Nakakahawa ka tuloy. Kaya yung tao, ba't ka ganyan? Di ba? Kaya napakahalaga mga kapatid, the Holy Spirit. Ba't sinabing Holy Spirit? Ay, sige nga, pag sa Word of God talaga, pwede ka hindi magbasa, pero pag Holy Spirit na, aba, ay wala. Kaya meron tayong tinatawag na conscience dictate. Ang Diyos ay nangungusap. Amen? Amen po ba? So let us go to our conclusion with regard to, from this verse. Very basic, Matthew 11:28. Ano sabi ng Matthew 11:28? Akin lang po binigyan po ito ng word for word. Ano sabi ng Matthew 11:28? Come to me, take, learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest in your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Ano ibig sabihin to? Letter A, come to me. Word for word, ang sabi diyan, is an act of will. Sabihin natin, act of will. Alam nyo ba ang paglapit sa Diyos ay sarili mong kalooban? Kasi mahirap lumapit sa Diyos na ikaw ay nai-influensyahan lang ng ibang tao. Pag sinabing come to me, it is your will to come. Not because your husband, not because your wife, not because of the circumstances, because of your problem. That sometimes we are influenced coming to Jesus because of the influence of our somebody or our feelings. But, according to this, come to me is an act of will and submission and obedience. Act of your will. Sarili mo talaga. Kaya nasa iyo na, pag hindi ka lumapit, pag hindi mo inamin, it is an act of will. Kaya minsan, sama ka sa amin sa church. Lumapit tayo sa... Tatango ka. Uwi siya, ganun pa rin. Kasi bakit? Wala sa kanyang kalooban eh. Di ba? Amen? Yung mga bata, sumusunod dahil sa parents. O anak, gising kayo. Kangiti yan. Pero pag uwi, ganun pa rin. Kasi kailangan act of will. Meron siyang sariling kalooban na nagdesisyon na lalapit ka sa Lord. At kailan dumadating ito? Pag talagang wala ka na. Wala ka na lalapitan. Sometimes, yun ang ginagamit ng Panginoon. But remember this, acting your will, it is not from dictate of anybody. Lord, ito po. Kaya, come to me. Come. Kasi bakit? Si Lord lang ang nakakaalam ng condition mo. Si Lord lang. Kaya napakaganda nga, no? Ito kagandahan sa ating Diyos eh. Binigyan tayo ng free will. Maganda pa nga, kung nilikha tayo ng Diyos, parang robot eh. Pag pinihit ka, stay ka lang doon. Pero ang blessing na binigay sa atin ng Lord is free will. To choose. Kaya even Joshua, sa paglilingkod sabi niya, choose. From whom we serve, but as for me and my family, we will serve the Lord. Alam niyo kasi, ano man ang pagpili mo, yan ang mangyayari sa buhay mo. Pinili mo yan eh. Amen? Minsan, ganun din sa pagbo-boyfriend. Ayaw na magulang mo na ikaw ay maligawan mo sapagkat kay nag-aaral pa. Pero ang magulang talagang naghihintay lang. Walang magagawa eh. Ikaw naman ay masyado kang, para ka mauubusan ng ano mo, yung kamukha ni Agamula ka nang liligaw sa'yo. Kamukha ni Richard Gomez, kala mo'y mauubusan ka, kahit hindi ka pag-graduate, ay medyo nakupo. Ang kilay mo, nag-aayos ka na. Dahil pag nakita ni Agamulak, kailangan maganda ka. Act of the will. Kaya minsan, dumadating, maaga nagkakaasawa, pagkatapos, ayan, so and so, nagka-problema, lalapit sa magulang, mama, to. Isa lang sabihin na magulang eh. Decision mo yan eh. Kalooban mo, sinunod mo. Kaya you need to be aware in your will. And everything come to God. Lahat ng bagay, decision man,
for you to repress, come first to Him. And submission and obedience to His will. Kasi pag may mali kang nagagawa, hindi na kalooban ng Diyos, lumapit man tayo, you cannot experience repressing. Mapapagod ka uli. Amen? Mga young people, taas ang kamay. Oh. Yung mga nag-aaral, taas ang kamay. Oh, ha? Submission and to the parents and to the Lord, not to your will. Kasi ang ganda ang gwapo. Sige, pag kayo nagkaasawa, pumila sa bigasan, wala kang pera, hindi yung pwede sa tendera. Pengi po 3 kilo, bakit? Gwapo asawa ko eh. Sige, kainin mo kagwapuhan. Gutom ka. Nga. Kaya bakit? Kasi kalooban. Kaya lahat ng gagawin natin, act from within. Come to me. Sabihin natin, come to me. And letter B, I will give you rest. And that is the promise made by God, a certain word to you. I will give you rest. Pero tandaan natin, come to me, an act of will. Pag wala pa rin, wala ka rest. Kasi kailan lalapit ka sa totoong Diyos eh. Kaya kung totoong Diyos mo, totoo desisyon mo. Kasi siya lang yung nakakaalam kung nagsisinungaling ka, siya lang ang nakakaalam kung tama o napipilitan ka. Kaya when we come to the Lord, be truth as you come. And you will experience rest. Amen. Sabihin nga natin, thank you Lord for the rest. And letter D, learn from me. Ayan, dinukso na Panginoon. Hindi kagad sinabi, wow, okay, enjoy your rest. Amen. Hello? Tanda natin, may pagkapagod uli. Kaya ano sabi ni Lord dyan? Learn from me. Ano sabi ng learn from me? Rest is learned, not automatically. Ang pagkakaalam daw at pagiging marunong ay ito'y learning. Inaalam mo, pinag-aaralan mo. Hindi to automatic na dinibigay sa'yo. Alam ko na yan, bro. Learning. From the Word of God and learning from your experience. Ayoko nang maranasan uli ito. Amen? Naturuan na ako dito. Yan ang tinignan ko, sobrang guwapo. Nung tinalo na ng pusa, ay! Ano ba yan? Fake pala. Amen po ba? Kaya alam niyo yung learning na maraming proseso yan eh. At nawa talaga sa lahat ng naranasan natin, kaya yung mga kabataan, ask your parents. Kasi nanay mo maraming karanasan din yan eh. Yung mga nanay, marami din nanligaw dyan. Kaya yung mga anak na may nanay, sa inyong merienda, punta kayo ng Jollibee. Ang pagkwentuhan nyo yung, Mama, paano ka ba niligawan nung araw? Yan. Yan, may kabuluhan. Ang mga nanay na mahuhusa, ay, ikaw, kumikarengking ka na? Huwag nyo naman bablapin kasi learning stage yun. Ay, kanino gusto mong magtanong sa kanyang kaklase na may karanasan? O, di hingi na karanasan? Balik tayo, learning. Kaya yung mga nanay, be close to your daughter, especially when they ask a personal question with regard sa kanyang identity, lalo na pag siya teenager. Turuan mo siya mag-make up, turuan mo siya ng personal hygienes, turuan mo sa decision making. Huwag mo sasabihin, anak, malaki ka na. Hindi, learning. Amen. Kailangan ay meron siyang direksyon. Kasi learning yan eh.
At the best learning, ito'y nakukuha sa tahanan. Yung mga magulang naman, huwag niyo iaasa naman sa teacher sa school. Kaya kita pinag-aaral para matuto ka doon. Tama po yun, pero ang unang eskwelahan ay ang tahanan. Doon nagsisimula ang po at opo sa loob ng tahanan. Amen? So, learning. At ang mga nanay, pag hindi nyo alam, magtanong din kayo sa anak. Lalo pag gamit ang cellphone. Ako, yung ano ko, nagpapaturo, lalo i-re-register yung mga SIM card. Yuri, i-register mo ang SIM card ko. Sa kanya, ang bilis. Okay na po. Ha? Learning. Huwag mo kakayanin isang bagay na hindi mo kaya. Kita niyo mga disipulo, Lord, increase our faith. Di ba? Ang mga disipulo, dependent kay Jesus Christ during that time. Nagtatanong siya. Kaya, magtatanong kayo learning yon. Kasi pag hindi ka nagtanong, maliligaw ka eh. O kami labis siya, pag kami nag-out of the country, talaga nagtatanong kami. May mga bansa, lalo sa Korea, no? Ang hirap man, walang English translation. So, hindi katulad sa Macau, sa Hong Kong, meron minsan natawa ako eh, sa Hong Kong. Ang exit pala doon, Saida. Bigla ako napatawa. Sabi niya, ba't ka na? Kaya pala, bakit? Yung isang leader doon sa Chaong, Saida Ipilido, kaya exit ng exit sa church. Ang pangalan pala niya, exit. Saida. So, sabi ko, learning. So, tatandaan mo kung saan ka bumaba, tatandaan mo kung saan sumakay. Lahat. Kasi, to be familiar. Kasi learning yan eh. Alam sa Christian, alam niyo, ang Panginoon nagtuturo sa lahat ng bagay. When you go to church and have a communication or share it to somebody, you learn. Umupo ka. Kasi matututo ka. Huwag kang iiwas. Lalo mga nanay, meron kayong kananayan, dumalo kayo ng kananayan, matututo ka. Amen. Magluto, ang dami mga gifted eh. No, magdidikit ka doon sa meron kang, kumbaga sa USB ba yun? Yung masisip-sip. Pag meron, pwede ba i-transfer mo dito to? O tulad ng teaching na ito, kuhanin nyo. Pwede yung turo niya sa iba-ibang lugar. No? Kaya napakahalaga yun. Ako, glory to God, narating ko ito because I learned. Hindi dahil sa akin lang. No? Natutuo ko sa inyong bishop, sa ating partner. Siya natuturo sa akin. So, every pastor ay nagsisharing ng learn and experiences, kaya pwede. Amen? Sabihin natin, learning. And last one, letter E, you will find rest. Kasi nadagdagan ka na ng kaalaman. Amen? Hindi mo sabihin, akala ko kasi. Kaya sa buhay natin, mga kapatid, a promise made by God, makikita natin na Lord, I am here and refresh. Amen? Tayo po tumayo. Then sa ating pong last, before we pray, I'm reading Hebrew chapter 13, chapter 12. The very good verses. Therefore, we also, since we are surrounded by the great cloud of witness. Ito'y address sa Hebrews 12, 1-3. Therefore, since we are surrounded, sabihin nga natin, surrounded by the great cloud of witnesses, let us lay aside every weight, sin, which easily entangle us, and let us run with endurance the race that is set before us. Kaya napakahalaga dahil talagang maraming witnesses. Not only witnesses around us, the unbeliever, even the church. The pastor, we are surrounded by many congregations.
The mother, you are surrounded by your family. The father, you are surrounded by your household. Wherever we are surrounded. Kaya hindi natin, kasi people looking at us. What we need to do? Ang sabi dito, lay aside every weight. Sa ating paglakad, sino natin nagpapabigat? Bagamat tayo nagsisina na matagal na panahon, hindi masama naman na pagsisihan uli natin ang nagiging dahilan ng panghihina natin. At matapos tayo magsisi, come to God. Lumapit tayo muli sa Panginoon. And God give us new strength. He will refresh us. Let us close our eyes. This is the time to revisit. I believe we are all forgiven. But reality check that sometimes ito po yung pinagmumula ng ating weariness. Kung bakit minsan ang bigat-bigat ng ating pakiramdam. Ang bigat maglingkod. Wala nang joy. Dahil meron na nagpapabigat pala. Ilapit natin sa Diyos. Huwag tayong mahiya. Katulad ng propeta, si Elijah, sa nahulog yung axe head, dito po, hiniram namin po yun. And I believe God refreshing power move. Come. Come. Open your heart. Come. Open your heart. Yes, Jesus. Pray. Yes, Father. Here in your presence. Bless. With you. Ilagay natin ating kanang kamay sa ating dibdib sa puso. Oh, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Sing it again with all our heart. I must be fresh. Here in your presence. No greater blessing than being with you. My soul is restored. My soul is restored. My mind is renewed. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord. No greater Joy, Lord, than being with you. My soul is restored. My soul is restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa kani-kanyang mga tahanan. Minsan napapagod po kayo, napapagod tayo sa ating mga ginagawa. Para bagang wala ng joy, wala ng lakas. Mga magulang at kapatid,
ayon sa pangangaral ni Pedro, repent and turn to God. Mga kapatid, mga magulang, ngayon ang oras ng tamang pagpapasya natin na marahil ikaw ay dumadako sa bahay-sambahan ng Diyos, napipilitan lamang, inaya ng iyong magulang, wala sa loob, wala sa kalooban, ang pagdako at pagsamba sa Diyos. Ngayon po umagang ito, mga kapatid, mga magulang, this is the time of refreshing. Nais ng Diyos na magkaroon tayo ng kasiglahan, kagalakan, na mula sa puso't kalooban natin, na maging bahagi na ng buhay natin na kung araw ng linggo, kusa tayong dadako sa bahay-sambahan upang paglingkuran ng Diyos. Maaring marami kang pinagdaraanan, marami ka ng pinagsisihan, pero subalit minsan ay bumabalik siya. Mga kapatid, mga magulang, wala nang higit pa sa buhay na ito sa isang taong nag-alay ng buhay sa Diyos. Totoong sumuko sa Panginoon, ibinigay ang buhay sa Kanya. At ang buhay na yon ay ipinaglingkod sa Diyos. Habang tayong lahat na kayo ko nakapikit, nakataas ang kanang kamay, sabihin lamang po natin ang maiksing panalangin na ito. Muli tayong magbalik loob sa Diyos. Upang ang sandali ng pagsigla natin ay manggaling sa presensya ng Panginoon. Sabihin po natin ang panalangin na ito, Amang banal na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, nagpapasalamat ako sa iyo sa mensahe mo ngayong umaga. Narito ang buhay ko. Muling isinusuko sa iyo. Pinagsisisihan ang aking mga nagawang kasalanan. Sa oras na ito, Panginoon, gusto kong maging totoo sa iyo mula sa aking puso. Nagdidesisyon ako ngayon na paglilingkuran kita habang nabubuhay. Mamahalin kita simula po ngayon. Gagawin ko ang lahat ng may kagalakan sa puso na hindi napipilitan dahil mahal kita. Susundin kita. Salamat po, Panginoon. Punuin mo ang puso ko ng kagalakan na gawin ang lahat ng bagay para sa iyo lamang. Marami pong salamat sa oras na ito. Ibalik mo sa akin ang kasiglahan, kagalakan ng pagmamahal sa iyo at paglilingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon. Hindi ako titingin sa tao. Anumang sirkumstansya, anumang mga pangyayari sa paligid, paglilingkuran kita. Salamat po, Panginoon. Salamat, Panginoon. Sing it again, this song, Times of Refreshing. Times of refreshing, here in your presence. Yes, the times of refreshing comes from the presence of the Lord. Yes, Lord. Amen. Than being with you, my soul is restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord. Greater joy, Lord, than being, for the last time, times of refreshing. Times of refreshing.
sigla ng bawat isa. Ibalik mo, Holy Spirit, ang lakas, ang kagalakan ng bawat isa sa paglilingkod sa iyo. Lord, oh God, yes, Lord, hallelujah, amen, Lord. There's no greater joy, Lord, than being with you. Panginoon, salamat. Truly in your presence, there is joy. In your presence, there is freedom. In your presence, there is peace. There is miracle. There is healing. There is victory. Lord, this morning, at this very moment, we receive and we claim, Lord, refreshing in our soul, in our body, in our mind, in our well-being. Thank you, Lord. We are blessed this morning. We are blessed this morning, Lord. We are blessed, Lord. We are blessed. We are blessed, Lord. We are blessed by your presence, oh God. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sabihin nyo sa katabi nyo, pinagpala ka ng Diyos. Pinagpala ka ng Diyos. Sa kabila, sabihin nyo po, pinagpala ka ng Diyos. Amen. Hallelujah. Praise God. Awitin natin saglit, no? Sabi nung awit, araw-araw may kasiyahan, araw-araw may kagalakan. Amen. May joy. Praise God. Amen. Sige po, umawit tayo sa Panginoon. Hallelujah. Clap your hands. And just feel the presence of God in even the spirit of joy. Hallelujah. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw
wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang Katulad. Ang katulad, Yes, Lord. katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Ano man maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Oh, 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 lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin natin Panginoon. Ako'y magpupuri sa lumak at mundo. Kung may alinlangan, sa Diyos katiyahan. Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sandata, ako ay aawi. Hanggat nabubuhay, purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos. Purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon ang bahala sa atin. Ang pagpupuri sandata, higit pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay maghari. Hanggat nabubuhay, hindi mapipigil. Purihin ang Panginoon. Purihin siya, purihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik. Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring aray. Purihin ang Panginoon. Palakpak po natin ating makamangay para sa ating Diyos na buhay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Say! Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. O ikaw namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala. Pumuli pa, ikaw ang ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ikaw ay namatay at bumangon muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos.
ang papuri. Di tatahimik, di tatahimik. Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuri. Purihin, purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng humihinga, purihin ang Panginoon. Say, lahat ng may Hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, hininga, purihin ang Panginoon. Yes, Lord. Purihin ka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Upo muna po ang bawat isa. Praise God. That is our life, to praise the Lord. Bahagi na ng buhay natin ang purihin ng Diyos. Amen po ba? Amen. Praise God. So, sa oras na ito, dumako po tayo sa isang mahalagang gawain at hindi magiging kumpleto ang ating pagsamba sa Diyos pag ito po ay wala at hindi lalago, hindi lalawak, hindi mag-expand ang gawain na ito pag nawala po ito. So, dumako tayo. Paunahan tayo ng aking manugang, Sister Iyay. Whew. Amen. Praise God for His powerful message for us this morning. Amen. So ngayon, ano daw po yung keyword? I have. Ay, nakalimutan agad. Ano daw po? I have joy. I have joy even through giving. Amen. May joy po ba tayo sa pagbibigay ngayong umaga? Amen. And isa po sa pinaka-tumatak sa akin na sinabi ni Bishop Jimmy kanina, sabi niya doon, bigyan mo ng karapatan ang Diyos na bigyan ka ng buhay. And ngayon po, sa oras ng pagbibigay, bigyan mo rin ng karapatan ang Diyos na pagpalain ka through our tithes and offering. Amen? Because the truth is, everything belongs to God. Amen? Walang sa atin. Sometimes we think, okay Lord, 10% sa'yo, 90% sa akin. Yes? Tama po ba? Kasi we're all Christians and we know that na yung binibigay talaga natin sa Panginoon is yung 10%. Sometimes, okay, Lord, 90% yung sa akin. But the truth is, no. Everything, even a single cent na meron ka, everything belongs to God. And through giving our tithes and offering, pinapakita sa atin ng Panginoon, tinuturuan niya tayo that He is the giver, He is the source of everything that we have. So even in our spending, alam ko, I believe sa 10%, binibigay na natin yan eh. Sa 90%, we should ask the Lord, Lord, how do I spend this? Where do I allocate this 90%? Amen? And good news is, alam nyo po ba, na may mission sa September 20 to 24 ang ating mga sila bishop and ating mga pastors sa Mindanao. And praise God, binigyan niya tayo ng opportunity para magbigay din po at magtanim dito sa mission work na ito. Amen? So we no longer have to ask God dahil sinagot niya na tayo. We just have to ask God, Lord, how much can I give para sa mission na ito? At binibigyan tayo ng Panginoon ng pagkakataon. Because ang gusto ng Panginoon that we will be a good steward of this blessing. Amen? We are just stewards, sabi nga po. And di ba nga po, pag hindi sa'yo ang isang bagay, at pag ginastos mo ang hindi sa'yo, ano pong tawag sa inyo? Yes. Ayan, we are not just robbing God actually. We are robbing ourselves of God's protection. We are robbing ourselves of God's provision. We are robbing ourselves of God's healing upon us. So what we have to do right now is to just obey the Lord, give what is due to Him, and dun sa 90% na yon, Lord, let us ask the Lord, Lord, what should I do with this 90%? Amen? And a quick testimony lang po. I just wanna share na, ayun,
last week or the few days ago, ang Comfy Mommy po o yung business na binigay sa akin ng Panginoon, sa amin ng Panginoon, is 3 years na. We just celebrated our 3rd anniversary and praise God sa Kanya lahat ng papuri at pasasalamat. Alam niyo po kung bakit? Because sa totoo lang, nag-start naman talaga siya sa wala. Sa totoo lang, it is really by God's grace that we are able to have this kind of business. Kasi as a I am a teacher by profession. I work abroad bago binigay ng Panginoon ang business na ito. And I really praise the Lord dahil napakaganda ng timing niya. Napakaganda ng ibinigay niya sa akin. I have no idea about business. But the Lord has given me this more than I could ever imagine. Kasi bilang ako, hindi ko talaga rin, nahihiya nga po ako magbenta eh. Pero praise God dahil tapat kami sa binibigay namin sa Panginoon. Hindi na kami nagbebenta. Yung mga customers ang lumalapit sa amin para bumili ng aming mga paninda. And praise be to God dahil for the past 3 years, sa totoo lang po, hindi kami na zero. Hindi kami na zero. I will never get tired of sharing this testimony with you dahil totoo ang Panginoon, totoo ang kanyang pangako sa buhay ng bawat isa sa atin. We just have to give Him the authority, the power to bless us through our tithes and offering. Amen. Sige po, let us prepare our tithes and offering and let us pray. Oh yes, so God, Heavenly Father, we just want to thank you, oh God. We just want to praise you for this morning, Panginoon, for the opportunity to honor you through this giving, oh God, through our tithes and offering, Panginoon. Lord, maraming salamat that you are the one who will bless us exceedingly abundantly more than we could ever ask or think, oh God. And Lord, as we give to your kingdom this morning, cleanse our hearts, our minds from any impurities, from any unrighteousness, Panginoon, na itong seed na itatanim namin ay magbubunga, Panginoon, at magagamit sa pagpapalago ng iyong kingdom dito sa mundo, Panginoon. Maraming salamat sa puso ng bawat isa. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise. Amen. Isang mapagpalang umagang muli po sa bawat isa. Ang amin pong aawitin sa umagang ito is a Visayan song na meron siyang Tagalog version. So, very known po siya sa Visayas and Mindanao area. Ang title po niya is Dahunog. Yun, pero syempre, hindi po Bisaya yung kakantahin namin. Yung Tagalog po na version. Kung if we will try to meditate this song, it emphasize our commitment to God. So sa Tagalog naman, ang title niya is Dagundong. So dumadagundong na papuri ang ibabalik po natin kay Lord sa umaga pong ito. Gundong ng pagsamba, taging sa Diyos lang.
Yan po ang music ministers from J Blue Sagana. Ayan, nung Sunday po ako bumisita ron at na-bless po ko sa mga awit nilang yan. Kaya sila po ang nagbigay papuri ngayon sa ating Panginoon. Yan. At ngayon po dadako tayo sa ating Holy Communion. Ito po ay ginagawa natin once a month bilang pag-aala-ala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ano po? Ayon sa sulat ni Pablo sa taga-Corinto, chapter 11, verse 23, ito ang kanyang sulat at tinanggap mula sa Panginoon. Sabi niya, "For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which He was betrayed, took bread. And when He had given thanks, He brake it and said, Take it, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me." So ito pong pagbabahagi natin ito sa tinapay, simbolo ng katawan ng Panginoon, at juice, simbolo ng kanyang dugo. Tayo po'y nakikibahagi sa bagay na ito sa sakramentong iniwan ng Diyos upang alalahanin yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang paggunita sa ginawa niya sa krus upang tayo tubusin sa kasalanan, upang tayo ay kanyang iligtas. Kaya po gagawin natin ito ng may paggalang sa presensya ng Diyos at pagsunod sa kanyang sakramentong iniwan po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Panginoon, pagpalain niyo po ang tinapay, simbolo ng iyong katawan, at ang juice, simbolo ng iyong dugo. Ang mga nasa kanila po mga tahanan na marahil ay nakikibahagi rin po ngayon na meron silang bread at meron silang juice upang maramdaman nila ang pagkilos mong tuloy-tuloy sa kanilang mga buhay. O Diyos, patuloy nga i-bless mo po ang mga bahagi pong ito upang aming sa pag-alaala sa ginawa mo sa krus ay maranasan namin ang tunay na kalayaan, kagalingan, kagalakan, kapayapaan ang gagaling sa iyo. Salamat po, Ama, sa iyong karangalan, papuri sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, kumuha lamang po ang bawat isa. Sabay-sabay po tayo. Hawakan niyo muna po ang bread and cup. Tumayo po ang meron na at tayo po umawit sa Panginoon. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Taas po natin ang mga bread o ang ostya, simbolo ng katawan ng Panginoon. Lord Jesus, salamat. Meron ka mga tunay na anak sa lugar na ito, na tunay na inaala-ala ang pagkamatay mo, O Diyos, sa krus ng Kalbaryo, na dahil sa mga sugat mong tinaglay, by your stripes we are healed. We claim healing and good health upon our body, O Lord. Sabay-sabay po natin kainin. Thank you, Lord. Matapos maghapunan, hinawakan ng Panginoon ng saro. At ang sabi niya, ang sarong ito, ang pinagtitibay ng bagong tipan. Inumin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sabay-sabay po natin inumin.
Pasan nyo lamang po pakaliwa pa kanan at muling kukunin ang ating mga asheret. Thank you, Jesus. Amen. Sige po, manatili tayo nakatayo. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon each and every one, maging ang mga nasa kanilang tahanan. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po, maupo muna ang bawat isa. Amen. Announcement. Sige, bago tayo mag-announce, sige, upo muna po tayong lahat. Tinatawagan ko si Brother Alan Sas. Andyan, Brother Alan. Alan. At ang kanyang wife na rin, dito kay sa harap. Katulad po ng banggit ni Bishop Jimmy, ano po, napaganda po. Na-bless po ba tayo kanina sa mensahe ng Diyos? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. I want to recognize ang ating kapatid, si katuwang niya, ang kanyang wife. Ayan. Brother Alan. Siya po ay isa sa kingdom financer natin. Pag gumahayo po ako sa Mindanao, saan mga mission, siya po ay nandiyan po yung kanyang pagsuporta. Ayan, harap kayo sa kanila. Gusto po natin i-recognize si Brother Alan. At katulad po na nabanggit ni Bishop Jimmy kanina, may nakikita ang Diyos sa iyo through His servant na marahil wala sa iba. At meron sila na wala naman siya. No? At sa akin pong pagmamasid, pag-aaral, dito po sa atin sa Cavite at lalo na po sa Molino, no? Siya po ay nakitaan ko ng commitment to serve God, to handle the Father sa sagana. Kaya ngayon po ay ina-appoint ko po siya bilang siya ay maging head ng ating mga tatay sa buong Cavite. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. At nakikita ko po na once a month o madalas halos linggo-linggo meron silang Father's Fellowship doon. At ginagather niya mga tatay, sila po'y nagiging masigla at malakas. Kaya naman sabi ko sa kanya, dahil madalas ako tuwing Sabado wala rito, nasa out of town or country. Kaya dito po sa Molino, kasama ang Parañaque, Sagana at Camellia, ay ina-appoint ko po siya bilang mangunguna sa mga tatay natin. At dahil ang pastor natin dyan, Pastor Paul, ay busy rin sa mga paghahayo. At siya po, although busy rin sa trabaho, pero nakita ko po sa kanya yung may oras siya para ipunin ng mga tatay. Kaya palapakan natin ang Panginoon, Brother Alan, bagamat umaayaw siya, hindi niya raw kaya. At yan po magandang espiritu sa tao na hindi pinipilit isinisiksikan sarili, kundi naghahumble siya na talagang inaaming wala siya magagawa dahil ang Diyos naman talaga ang gagawa. Sabi ng Philippians 2:13, it is God who works within you, no? To do good His pleasure. Kaya ang Diyos ang kikilos at gagalaw. So kaya nga po, ibababa ko sa kanya ang anointing to lead the Father. Kaya pag mayroong plano siya na once a month na ipunin ang lahat ng tatay o mayroong gathering, fellowship para to strengthen the fathers. Ano po? Ay mahalaga po ito. Kailangan may mga bumabatak sa mga ama ng tahanan pataas. Dahil sa sobrang busy ng maraming tatay, ay hindi magampanan yung gawain dahil nga marahil walang naglilid. At siya po ngayon ang ilalagay po natin para pangunahan ang lahat ng tatay. Kaya mamaya po, kukunin niya ang mga name nyo at cellphone number para pagka meron siyang planong mag-gather tayo dito o sa Sagana o sa Camellia, ayun, tutugon po tayong lahat. Kaya much better pag per Saturday, iyan ang maganda at narito ako dahil kadalasan na ibang Sabado, nasa out of town ako, no? So kaya, ang sabi rito, Brother Alan, sa Deuteronomy chapter 34 verse 9, and Joshua, the son of Nun,
was full of the spirit of wisdom. For Moses had laid his hands upon him, and the children of Israel hearkened unto him, and did as the Lord commanded Moses. So si Joshua raw na anak ni Nun, puspos siya ng espiritu ng karunungan, sapagkat ipinatong ni Moses ang kanya makamay dito. At ang mga anak ni Israel ay nakinig sa kanya, ayon sa ipinag-utos ng Panginoon kay Moses. No? So kaya siya po ay ating ina-appoint bilang magiging head ng Molino, Sagana, Parañaque at sa iba pang lugar dito sa atin, na pag meron siyang instruction o kasi maganda po yung once a month, may gathering talaga ng buong tatay no? Mag-a-assign siya, mag-e-exhort or siya, tapos may banding, fellowship or mag-outdoor, maganda po yan katulad din ng mga nanay. So sa ngayon, pinagpe-pray ko pa kung sino ipakita ni Lord na isang nanay naman para mga mother natin. Talagang solid, united, no? Katulad po ng mensahe ng ating bishop. So, ito nating lahat ang kamay natin sa kanya. Narito po ang kanyang wife, Sister Rose, na katuwang niya rin pong nagserve sa Panginoon. Ano po? Father God, Lord, salamat sa buhay ni Brother Alan. Nakita mo ang kanyang puso na naglilingkod po sa iyo. As we stretch forth our hands toward Him, Lord, Father, in Jesus' name, i-release mo sa kanyang wisdom, knowledge, and courage na nanggagaling sa iyo. Patuloy mo po siyang pangunahan upang ang mga tatay namin sa J. Blue Church family dito po sa Cavite ay patuloy na nakikita namin nagkakaisa, mainit na nagmamahal sa iyo. Patuloy kang pinaglilingkuran at sa pamumunan niya, Panginoon, Lord, sasamahan mo po siya. Gagabayan at tutulungan kung paano mapalakas ang mga tatay na marahil may mga nanghihina, nanlalamig, subalit sa pangunguna po niya, ang lahat ay sisigla, marerefresh at titibay sa pagmamahal paglilingkod sa iyo. I release unto him, Lord, your anointing, O God, to lead the fathers of J. Blue family. I-bless mo po siya, Panginoon, ang kanyang wife, ando ng suporta. Lord, salamat. Ingatan mo siya at gabayan at simula po ngayon, magkakaroon siya ng pagpaplano at pag-iisip kung paano ang mga tatay namin dito po sa Cavite ng J. Blue family ay magkaroon ng tunay na pagkakaisa, pagpapalakasan sa isa't isa. Lord, samahan mo po siya and I release your blessing upon him and anointing, O God, in Jesus' mighty name. Patuloy ng burden, ilagay mo sa kanyang puso. At patuloy na ngayon, maramdaman niya ang refreshing from the Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I entrust his life unto you, Father God. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Amen. God bless you. Amen. Amen. So, next month o this month, magkaroon ng gathering at nandyan ako. So, kaya lahat ng tatay dyan, pwede ka kumuha ng sekretaring tatay o assistant katuwang, bahala ka na. No, ha? Amen. God bless you. Amen. Marami tayong tatay dyan, ha? Pati rito sa Molino. Amen. Pastora Shikaina. Oh. Sige po, so dako lang po tayo sa ilang announcement katulad po ng nabanggit po kanina ni Sister Iyay. So meron po tayong mission, ang atin pong bishop together with other pastors po ay pupunta po sila sa Jensen ngayon pong September 20 to 24. So magkakaroon din po ng crusade doon. Kung nandito po kayo nung si Pastor Roy, nabanggit niya po, di ba, na meron pong parang isang gym doon na pinagagamit po sa atin. So, magkakaroon po doon ng gift giving din po sa mga kababayan po natin doon. So, if the Lord is knocking your heart to be part of it, sabi nga po, in any amount, tayo po ay maging kabahagi, hindi man po tayo makarating doon physically, but through our giving and our prayers, we can be part of it. Amen po. So, sa darating po yun na September 20 to 24. And
again po, as kumbaga nagiging sistema na po natin dito po sa J Blue family that every first Monday of the month, Monday, Tuesday, Wednesday of the month, we're having our prayer and fasting. So you can join our corporate prayer and fasting po. So yung mga prayer focus po ay pinadadala po natin sa ating GC. And at the same time po, as the Holy Spirit leads you, maaari pong personally or sa family nyo po, sa nation, ayan po, or sa other nations, yan po, we can include it in our prayer. So, kumbaga, yung fasting po, hindi po tayo magfa-fast lang kasi pag po nag-skip lang tayo ng meal at hindi tayo nag-pray, ay diet po yun. O kaya kumbaga gusto mo lang magbawas physically. Pero po, if we include prayer on it, kumbaga, yung atin pong flesh ay wini-weaken natin, but yung spirit po natin ay pinalalakas natin. And especially po, don't forget to also, yun nga po yung ating i-include po natin ang reading and meditating the Word of God. So magkakasama po yan, prayer, fasting, and reading and meditating the Word of God. So kayo pong bahala kung gusto nyo pong whole day, nasa inyo po yan, or kung gusto nyo pong 1 meal lang po or 2 meals. So kung ano po yung personal conviction po ng Panginoon sa bawat isa. So again po, atin pong prayer and fasting ngayon pong Monday, Tuesday, Wednesday. So ayan po, and katulad din po nung nabanggit po kanina ni Bishop Jimmy, di ba po, the Lord is pouring out a refreshment sa atin po, sa J Blue family. Dahil maari pong maraming nanlulupaypay na, napapagod na, pero po, kumbaga, magpatuloy po tayo, amen, sa paglilingkod sa Panginoon. So, kung hindi pa po man kayo nagsiserve kay Lord, sabi nga po, maraming ministries where we can serve the Lord. We're inviting po sa kung nandito man po kayo or Camellia, Sagana, kung gusto nyo pong maging part ng, or kung meron po kayong talent na tumugtog, umawit, sumayaw, magpagamit po tayo sa Panginoon. Amen? May practices po. Ang Sagana po ba, every Saturday din po ang practice. Ano pong oras po tayo, Pastora? 6 p.m. po. So sa mga taga-Sagana po, na gusto nyo pong kumbaga yung talent na binigay sa inyo ng Panginoon ay paggamit nyo po. May practice po sila every Saturdays ng 6 p.m. At sa Camellia po, Pastor, Saturday din po ng 4 p.m. So sa mga taga-Camellia po, 4 p.m. po ang practice po natin doon. So let's involve ourselves kung may talent po kayo. At dito naman po sa atin sa Molino ay alas 6, tama po ba? 6 o'clock. So, ayan po. So, we're inviting everyone, yung sa mga may gusto pong, kumbaga, ipagamit ang kanilang buhay sa Panginoon through music, dance, and even din po, pwede din po sa service. Kung kayo po ay mahilig mag-serve sa atin pong mga ushering ministries, you can be part of it, or sa atin pong mga visitations, follow-up. So, sabi nga po, yung mga nare-receive po natin sa Panginoon as we hear the Word of God, dapat po may outlet tayo dyan. Amen? Dapat po, kumbaga, na i-share po natin sa iba kasi kung hindi po, may empacho lang po tayo. Kumbaga, pagkain ka ng kain, di ba? Hindi ka dumudumi, kumbaga, hindi mo ine-exercise, wala, kumbaga, parang uupo ka lang. Ano po mangyayari? Magkakasakit ka. Tama, di ba? Kasi, kumbaga, yung toxin hindi lalabas yung, kumbaga, dapat na mga lumabas. Kaya po, ganun din po, as we hear the Word of God, hindi po dapat tayo kain lang ng kain. We should also go to others and share the Word of God, share the love of God, yung revelation po na natanggap natin, let's share it to others as well. So, marami pong kapamamaraanan ng Panginoon para po magamit niya tayo. Amen? And, another po is, ayan, so atin pong online programs every Mondays po natin. First and third Monday of the month po ay ang ating Speak Life. So ito po yung mga testimonies ng mga kapatiran po natin, how the Lord transformed their lives, how the Lord touches them, at ngayon po ay nagpapagamit na sila sa Panginoon. Kung kayo po ay gusto nyo rin pong ibahagi ang inyong pong testimonies through our Speak Life, pwede po kayong, pwede nyo pong
i-call ang attention po ni Brother Henrik or kahit po sa GC, pwede po kayo mag-post or mag-type na gusto nyo pong set ng recording para po masaset po natin ang recording nyo po. At ito po yung pinapalabas po natin every first and third Mondays of the month. At meron po tayo ngayong bagong program po naman natin na every second and fourth Mondays of the month is yung atin pong prayer matters. So ito po yung mga pastors natin, mag-exhort po sila yung importance ng prayer and at the same time yung mga prayer request po ng mga kapatiran natin ay sama-sama po nating pinagpe-pray online. Amen? So maging bahagi po tayo dito and we can share it sa atin pong mga mahal sa buhay, sa atin pong mga kaibigan. Ayan po, para marinig po nila ang salita ng Diyos. Amen? And ang ating pong spiritual feeding po, leaders and workers, every Tuesdays po ng 8 p.m. via Zoom. So, ayan po, kung hindi pa po kayo nakaka-join, sinesend po natin yung ating Zoom link. Ayan po, every Tuesdays. Actually po, hindi naman po nagbabago yung Zoom link natin. Kaya kung ako po sa inyo, i-save nyo na po yun. At every week, ayun naman po, kumbaga recurring po kasi yung ating Zoom link na ginagamit. So kung hindi nyo pa po kayo nakakatanggap ng Zoom link at gusto nyo pong maging umattend, so it's free po. Ang mga pastors natin, minsan may mga invites po tayo ng mga pastors na sila po yung ginagamit ni Lord na mag-share sa atin. So, ayan po, you can approach me po at papadalan ko po kayo ng Zoom link or kahit po i-PM nyo po ako. And ayan po, ang ating Thursdays naman po na Tinig ng Pag-asa. Ayan po, yung mga pastors po natin. Kumbaga kung ano po yung theme natin for the month ay kumbaga mas ina-expand po nila na i-explain po sa atin ng mga pastors natin. So ayan po, let's tune in every Thursdays po ng 7:30 p.m. And ayan po, yung midweek service dito po sa Molino, every Wednesdays po ng 7 p.m. sa Sagana po natin. Same po na 7 p.m. every Wednesdays at ang atin pong Camellia, same din po na 7 p.m. So, hindi man po tayo magkakasama physically, pero po in the spirit, we are united. And ano po, kumbaga yung mag-seek pa rin po sa Panginoon at tumanggap ng kanyang salita through our midweek services. At ang ating pong soaking every Fridays po dito sa church, sa Molino, ayan po ng 7 p.m. sa Sagana po. Saturday pa rin po sila, ang kanila pong soaking at sa Camellia po ay Saturday din po, Pastor? Saturday din po. Ayan. So, ayan po yung ating mga announcement. Meron pa po ba? Ayan. So, again po, kung hindi pa po kayo nakapag-follow, subscribe, and like to our FB page na Jesus Be Lifted Up Church, pwede nyo po itong i-follow. Ganun din po sa ating YouTube na J Blue Church para po yung mga preachings po, mga online na pinapalabas po natin, pwede po nating balikan. Ayan po, pag may mga free time po tayo. Kesa kung ano-ano po yung mga pinanonood po natin or tinitignan natin. Di ba po? Sabi nga po, hearing the Word of God ay yung ating pong pananampalataya ay kumbaga nag-i-increase, lalong tumatatag po. Amen? And this time po, wala na? Okay na po. So this time po, lahat po ng mga celebrants ng September. Amen? So, ayan po, kayo po inaanyayahan namin dito sa unahan at ipagpre-pray po tayo ni Rev Stella. Ayan po, si Pastora Mercy. Yan, ka-birthman ko po. Si Iyay, si Naya, sino pa ba? Si Kuya Shan. Ayan, birthday. Si Asher. Ayan, madami po kami mga celebrants. Ay, si Vina. Sino pa po? Yung mga bata po sa likod, baka po may, sa mga kids natin, baka po may September celebrants po tayo dyan. Pwede po natin silang papuntahin dito sa unahan. Si Kuya Joel, ayan. So, praise God po. Pagpe-pray po tayo ni Rev Stella. Praise the Lord. Ang dami nating birthday celebrants ngayong buwan ng September. Kaya tingnan nyo yung mga kapitbahay. Kung may kapitbahay kayo dito, tandaan nyo. At itong September ay magpapakain sila. Magpapasalamat kay Lord. Amen. Sige, taas natin ang ating mga kamay sa kanila. At let's release blessing to them. Father, in the name of Jesus, salamat
sapagkat ang buhay ay galing sa inyo. Salamat sapagkat minsan, isang araw, ang aming mga magulang kapatid, Panginoon, ay binigay niyo ng pagkakataon na mamuhay sa mundong ito, na alam namin, Panginoon, na may tagumpay, O Diyos, na nanggagaling sa inyo. Kaya, Father, we pray, O Lord, anuman po ang dalangin ng kanilang mga puso sa pagkakataon na ito, Father, give the deepest desires of their heart, O God, at hayaan niyo po, Lord, hallelujah, sa kanilang mga buhay, patuloy nilang maunawaan, Panginoon, malaman, Panginoon, ang pagkakatawag at pagkakapili niyo sa kanila, Panginoon. Maganap, Panginoon, ang divine purpose niyo, Lord, sa kanilang mga buhay, O God. Salamat, Panginoon, sa pagkatalam namin, hallelujah, na habang kami ay may hininga, kami po ay magpupuri, magpapasalamat, magdadakila ng inyong banal na pangalan. Pagpalain niyo po sila, O Diyos, at hayaan niyo, Lord, na sa oras, araw ng kanilang, Lord, birthday, O God, punuin niyo ng kagalakan ng kanilang mga puso, O Diyos. For the joy that is coming from you will be their strength, will be their peace, O God. Hallelujah. At ito, Panginoon, ay walang katumbas, Panginoon, na anumang halaga sa mundong ito. Maraming pong salamat. We entrust their life unto you, O God. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Praise. Amen po. So, nakalimutan po natin banggitin. Wala pong uuwi after po ng ating pong closing prayer. Meron po tayong eating fellowship po. So, and it's also our time to have fellowship po with one another. Mga kapatid natin from Camellia, o nga pala po, even sa Parañaque, nandito nga pala po mga taga Parañaque, Molino at Sagana po. Amen. Amen. Sige po, bago tayo mag-closing prayer, ay naging kultura na din po natin, maging lalo na po sa Camellia, ano po, ay pag may nag-speak po, ay talagang hindi po papayag tayo na hindi i-bless. Alam ko na bless tayo sa mensahe ng Diyos. Amen? At iba po talaga yung gifted teacher no? Katulad ng ating Bishop Jimmy. So, when we bless the man of God, we bless the Lord. At ang sabi ni Lord, those who will bless my people shall be blessed. Pag pinagpala natin ang lingkod ng Diyos at ang Diyos ang magbabalik sa atin. Ano po? So tayo po'y manalangin, Lord, sa amin pong ipagkakaloob sa aming minamahal na kapartner, Bishop Jimmy. Kita mo po ang bawat isa sa amin. Ikaw magbabalik nito ng 1,000 folds. We bless his life, Lord God. Salamat po. Narito kami handang magkaloob para sa Kanya, na siya ay ginagamit mo at binigyan ng bagong buhay at lakas upang marami pang mapagpala sa pamamagitan ng buhay niya. I-bless nyo rin ang iyong mga anak na magkakaloob at tunay na ito po ay makapagbigay ng kagalakan sa iyong lingkod, O God. Ikaw magbabalik nito sa iyong mga anak na magkakaloob at katulad ng aming narinig, Panginoon, kami po'y pinalaya mo na, Lord, sa larangan ng pagbibigay na ito, malaya kaming magbibigay dahil kami pinagpala mo at magiging pagpapala sa iyong mga anak. Salamat po, Ama. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen. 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 Sige po, habang tayo po ay nagbibigay, tayo po ay tumayo muli. Saglit po. Muna po. Sige po. Ay, pagpe-pray din po natin. Sige po, habang nagkakaloob po kayo, pagpe-pray po natin si Pastora Susan. Ang kanila pong panganay na anak ay si Stephanie, nasa Dubai, manganganak po. Kaya maybe this month pupunta siya roon.
para sa September 20 para alalayan ang kanilang unang apo. Ayan, Pastora. Sige. Amen. No? Sige po. Oo nga. Sige, Pastora, dito ka. Ipagpe-pray po natin siya, no? Tuon po nating lahat ang ating kamay sa Kanya. Heavenly Father, salamat po sa buhay ng iyong anak, Pastora Susan, nakabalikat, kaagapay, katuwang ng aming kapartner, Bishop Jimmy. Lord, sa kanya pong pagdako sa Dubai, we ask your traveling mercy be upon her life. We ask, Lord, your divine strength and protection and favor, O God. Bigyan niyo po siya ng peace at patuloy na ang kanilang unang apo na yon ay ma-deliver, maipanganak ni Stephanie na maluwalhati, mapayapa. We declare, Lord, more provision upon her life. We declare, Lord, your blessing, your grace and mercy, O God. Lord, salamat. Ingatan mo nga po siya at ang kanyang mga iwan na kanyang husband, Bishop Jimmy. Ikaw rin ang magbabantay, O God. Salamat, Lord, ng marami. We thank you, Father. We praise you in Jesus' name. Amen. Bless. Praise the Lord. So, Monday po, bukas, tuloy po yung ating sports muli. Every Monday, basketball sa same place, ano? Ayan, bibili na akong pito. Para masanay sila na may 3 seconds. No? Kasi nasasanay ng ingitlog dun eh. Pag talagang laro, baka masanay. Kaya, ayaw yung may pito si Mami. Mamaya, Mami, bigay sa akin yan. Para masanay na lumabas. Kasi pag actual na laro na talaga, baka mangitlog doon. No? 3 seconds, foul. Ayan, no? Magkakaroon tayo ng sports fest. Lahat ng kababaihan, volleyball, basketball, yung mga lalaki natin. Plano natin, mga October, last week, November. Kasi yun yung bakasyon, last week ng November. No? Basketball and volleyball. Kaya may magbuo ka na ng team ng player ng volleyball dito. Basketball, meron ng nabubuo, Pastor Dong. No? Sa Camellia, sa Ghana, meron na rin Brother June, Brother Max. Ayan. No? Sino pa? Ang Paranaque, ilan lang lalaki natin, makijoin na lang kayo sa ating mga player dito, no? Okay, ayun, praise God. Tumayo po tayong lahat para sa huling prayer natin. Sino ang closing prayer? Pastor Paul? Sige, ikaw na mag-closing. Sino ba ang sige, dito ka, Pastor. Sige, umawit muna tayo kay Lord. Dito. Umawit tayo kay Lord. Praise God. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Amen. Amen. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and your children, and your children. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, and within you. He's with you, He's with you in the morning, in the evening, and you're coming, and you're going, and you're weeping, and rejoicing. He's for you, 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 He's for you. Oh,
Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, na ang iyong presensya ay pumarito, Panginoon, sa bawat isa, sa mga mananampalataya, sa mga anak, Panginoon. O Lord, salamat po sa mga mensahe na aming natanggap ngayong umagang ito, Panginoon. Lord, na kami muling yung ginising, Panginoon, ang aming puso at ang aming mga isipan, Panginoon, O Lord. Na tunay nga po, Panginoon, na kayo po ang nagbibigay ng lahat, Panginoon. Kayo po ang aming kalakasan, kagalingan, Panginoon, O Lord. Tunay nga po, Panginoon, na kayo po ang handang magprotekta sa amin, Panginoon, O Lord, sa lahat po ng aming ginagawa, Panginoon, sa lahat po ng iyong ginagamit na lingkod, Panginoon. O Lord, patuloy nga po, Panginoon, na kami iyong gabayan, patnubayan, Panginoon, sa gawain po ng iglesia ng GBLU, Panginoon, sa mensahe na aming natanggap kay Bishop Jimmy, Panginoon, at sa kanyang pamilya, Panginoon. Patuloy mo po silang pagpalain, Panginoon, O Lord. Ganun po din po sa buhay nila, Bishop, at sa mga leader po dito sa iglesyang ito, Panginoon. Kayo po ang magbibigay ng pagpapala, pagmamahal, kapayapaan, at sa kagalakan po na kami nandito ngayon, Panginoon. Salamat po sa banal na Espiritu. O Lord, salamat po sa banal na Espiritu na siyang nagagabay, nagko-comfort sa amin, Panginoon. Ano man ang aming nararanasan sa buhay, Panginoon, nandyan po kayo, Panginoon, lagi sa amin, Panginoon. Dahil yan po ay iyong pangako, Panginoon, hindi mo kami pababayaan. Hindi mo kami pahihindihan sa lahat po ng aming ginagawa. Kaya patunay nga po, Panginoong Hesus, na ikaw ang aming katagumpayan. Ikaw ang nagtatagumpay sa aming buhay, sa bawat pamilya na nandito, Panginoon, O Lord. Lord, hayaan mo po ng mensaheng yan ay may tanim sa aming puso, sa matabang parte ng aming puso, Panginoon. At aming masunod ang iyong kalooban, Panginoon. Ang iyong layunin sa bawat isa sa amin, Panginoon, ang sa maghari, Panginoon. At patuloy, Panginoon, na may hayag namin ang iyong mga salita, Panginoon. Ang kaligtasan na aming daladala ngayon, Panginoon, sa bawat isa. Gamitin niyo kami, Panginoon, sa lahat ng iyong plano at desisyon. Lahat po ng iyong layunin sa bawat isa sa amin, Panginoon. O Lord, pagpalain mo po ang bawat isa, Panginoon, sa aming pansamantalang paghiwalay ngayon, Panginoon. Ikaw, Panginoon, na mag-iingat, ang aming gabay, patnubay. Ikaw ang aming pag-asa sa lahat ng aming ginagawa at pinagkakatiwala na po namin sa iyo lahat, Panginoon. Ibibigay niyo rin po, Panginoon, lahat ng nawalang lakas. Ano man po ang aming lakas na nawala, Panginoon, kayo po ang magpo-provide kay Bishop Jimmy, kagalingan, sa kanyang pamilyang kalakasan. O Lord, kayo po ang magbibigay lahat nito, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos na aming tagapagligtas at nagpo-provide sa lahat, Panginoon. Hallelujah! Purihin ka, aming Diyos. Sa iyo namin ibinabalik muli ang mataas na papurit, pagsamba at pagdakila sa iyo lahat ng kalalahatian at kapangyarihan magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo at lahat ng magsabi ng Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. God bless us all. Lord, pagpalain niyo ang aming lunch ngayong tanghali. Magbigay lusog, lakas naming katawang lupa. At ibalik niyo, Panginoon, sa mga nagganda po nito sa kanila. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Tagalog. Maging panahon, Ano mang pagkakataon,